Welcome to CLMD Connect. In support to the Comprehensive Region-Led Learning Continuity Plan (LCP). I teach. Integrating technology academic community, the household. Ensuring every learner is safe and protected anytime, anywhere. Anchored on Sulong Idokalidad. This is DepEd Regional Office 11, delivering quality education across Davao Region. Hello world! Magandang umaga Pilipinas, maayong buntag Mindanao, and of course, mabuhay Rehiyon 11. Welcome po muli sa ating Day 4 ng ating Regional Training on Literacy Instruction. Today is July 30, 2020 at isang araw na lamang po matatapos na ang ating pagsasanay. Ayan, sana nakapag-breakfast na kayo, and of course, ingat po tayo kung saan man po tayo ngayon naroroon at ayusin po natin yung ating mga internet connectivity dahil po napaka siksik-liglig po ng ating mga sesyon sa araw na ito. Tulad po nung nakaraang tatlong araw na sesyon ay punong-puno din po tayo ng kaalaman at panibagong mga karunungan na siyang magagamit po natin sa patuloy nating pagtuturo sa ating mga kabataan. Ano po? And of course, my courtesy to our Regional Director, Dr. Evelyn R. Fitalvero. Ganon din po sa ating Assistant Regional Director, Dr. Maria Ines C. Asuncion. Good morning po sa inyo mga madams. And of course, thank you so much for watching also. And good morning to the 8 functional division chiefs ng ating buong Region 11, dyan po sa ating DepEd Region 11. And of course, sa lahat po ng ating SDSS at ASDSS sa buong rehiyon, magandang umaga po sa inyong lahat. And of course, good morning po sa lahat ng teacher participants na kasama po natin ngayon sa ating Day 4 ng ating pagsasanay nga po ukol sa pagtuturo ng literacy. Sana po'y nasa maayos kayong kalagayan at so far, so good po ang ating mga number of viewers now. Nakikita ko po on screen, meron na po tayong mahigit na 2,000 nanonood sa amin. Kaya maraming salamat po sa inyong pagtangkilik muli sa ating at pagpapatuloy ng ating Regional Training on Literacy Instruction. Of course, para basbasan po tayong lahat, magkakaroon po muna tayo ng panalangin na susundan po ng pag-awit ng ating nationalistic song. The sun comes up, it's a new day dawning. It's time to sing your song again. Whatever may pass and whatever lies before me, let me be singing when the evening comes. You reach in love and you slow to anger. Your name is great and your heart is light. For your goodness I would keep on singing. 10,000 reasons for my heart to find. Bless the Lord of my soul, oh my soul. Worship His holy name. Sing like never before, oh my soul. I worship Your holy name. And on the day when my strength
Ayan, maraming salamat po muli sa nagbigay sa ating napakagandang mga awiting yaon. Of course, we would like to acknowledge Buhangin Central Elementary School. Of course, our singer, si Ma'am Elaine Samson with the keyboard natin, si Edgar Ducusin. Our violin, sa violin naman po, Sir Paulo Albinto. Of course, ang music director po nila, ang kanila pong mismong principal, si Sir Florendo Yu Jacinto. And of course, the producer is the PSDS, R. Lenor Abilardo, with Management Director Maria Ligaya Romero, staff Cherry Kanda, and of course, their video editor, Sir Rick Mar Singkol. Maraming salamat po mga moms and sir sa napakaganda po ninyong rendition ng ating prayer and of course sa ating nationalistic song. Ngayon po sa pagpapatuloy ng ating Day 4 session natin ngayon, magbibigay po muna kami sa inyo ng update patungkol po sa ating attendance. Attendance dashboard, please, paki-display. Ayan po, yan po ang naging pagtatala ng ating attendance sa araw po ng July 29, 2020. Kahapon po ito, Day 3. Morning po for English, we have 15,016. For Filipino naman po, 11,847 ang nakapasok sa ating attendance link. Ano po? In the afternoon, ayan po, nag-breakaway na tayo nito. We have 13,029 for English at saka bumaba po si Filipino ng 9,534. Okay, siguro po ang kadahilanan nito ay nagkakaroon nga po tayo ng online traffic kasi si Google Forms po ang ginagamit natin at napakarami po natin sinusumiting mga output din sa mga Google Forms na ginagamit natin. Ano po? Kaya naapektuhan din ang ating pagsusumite. Gayunpaman, pinapaalam po namin sa lahat po ng ating teacher participants na bukas po ang ating bukas po yan yung ating mga links hanggang Friday po para makapagtala po kayo ng inyong attendance. Of course, wag po ninyong kalimutan na magtala ng inyong attendance. So ngayon, bubuksan na rin po namin ang ating attendance para sa umagang ito. Pakilabas po ng ating attendance links. Yan po ang ating attendance links for day 4. For Filipino po, we have bit.ly/RTOLI-ika-4-na-araw-umaga. Para naman po sa English, we have bit.ly/English day 4 a.m. Yan po ang ating mga respective attendance links para po sa magkahiwalay na grupo ng ating session. Ano po? Of course, plenary session tayo, so nagsasama-sama po tayo ngayon sa iisang link at mamayang hapon pa po tayo or pagkatapos po ng ating programa sa plenary ay magpa-breakaway na po tayo. Pero ang inyong attendance sa umaga ay parehas lamang po. Ano? And of course, do not forget to write your complete and proper and correct spelling ng mga pangalan po dahil yan po ang magiging basihan ng ating system sa pag-generate ng inyong mga certificates. Ayan, thank you so much ating controller sa pag-display ng attendance links na yan. Sa pagpapatuloy ng ating programa sa umagang ito, of course, kung sa mga nakaraang araw ay napakarami po nating mga panauhin mula sa tanggapang sentral ng Department of Education. Of course, sa umaga din po ito mayroon din po tayong makakasama din po mula sa sentral na tanggapan ng Department of Education. And of course, para ipakilala po ang una nating panauhin, tinatawagan ko po muli on screen ang ating CLMD Chief, Dr. Janet G. Veloso, para po ipakilala ang ating panauhin or unang panauhin sa umagang ito. Ma'am Jan, good morning! Yes, good morning, John. Yes. Yes, ma'am, good morning. Magandang umaga sa lahat. Yes po, napakaganda niyo po ngayon, ma'am. Talagang walang kupas ang ating CLMD Chief kahit na po pang-4 na araw na tayo ngayon, ma'am, di ba? Yes. Oo, Sige po. dapat June. Okay. Yeah. So, Go good ahead po, morning, ma'am. everyone. Yes. Okay, my respect to our Regional Director, Madam Evelyn R. Fetalbero, and to our Assistant Regional Director, Madam Maria Ines C. Asuncion. This morning, I am very happy and glad to introduce our guest speaker. He is actually a certified public accountant by profession, and he obtained his Bachelor of Science in Business Administration,
major in accounting at the Philippine School of Business Administration, Manila, and his master in public administration at PUP Manila. Before he joined the Department of Education, he worked with the Philippine Fisheries Development Authority as corporate accountant and later as senior management and audit analyst. In 1987, he served as the regional accountant of DepEd Region 4. After Region 4 was divided in 2002, he was appointed as Financial and Management Officer of the Department of Education of Region 4B Mimaropa. And in 2010, he served as well as the officer in charge, Assistant Regional Director of the same region. And he also served as the concurrent capacity as OIC Schools Division Superintendent of Calapan City in the same region. Then he became a full-fledged Director 3 on October 2012. Eventually, he was designated as the officer in charge, Office of Regional Director of Region 5, where he got his full-fledged status as Director 4 effective January 2014. And in that region, he was able to implement programs and projects relative to improvement of organizational policies, systems, and processes to support curriculum and instruction, and thus ensure quality service to clients, especially to us teachers and learners. He is, in fact, the icon of the initiated Personal Finance for Mentors, or PERFORM. That is a training for mentors or teachers on financial education to address the problems of teachers on their low net take-home pay. Last May 2018, through the support of his team in Region 5, that said regional office got its coveted ISO 9001 2015 certification. So, teachers and education leaders, please welcome the Assistant Secretary for Finance, Handling Budget and Program Monitoring, Honorable Ramon Fiel G. Absede. Thank you, Ma'am Janet. Talagang napagaganda pa rin. Medyo mahaba yata yun. Yes, sir. Yeah, at nung imbitahan nyo ako, pumayag ka agad ako kasi alam ko yung Davao Region. Yan ang aking isa sa pinakamamahal na region kasi kung matatandaan nyo, meron kayong regional director dyan na si Dr. Pedro San Vicente at meron din kayong finance officer si Ate G, ang tawag namin. Sila yung aking mga sponsors kung bakit ako nakarating ng DepEd. Sila yung nag-recruit sa akin. And so I'm here, and if not because of them, I will not be in this position. So I am very, very glad and very grateful to them for bringing me to the Department of Education. And of course, they are from Davao City, Davao region. So salamat po, Ma'am Janet, and kay Sir Jun Aguilon din. At magandang araw po sa inyong lahat. Maayong adlaw kay ninyong tanan. At sa Bicol, marhay na adlaw sa Indugabos. Thank you very much for inviting me to join you in this webinar and for granting me a few minutes to share in a few words my thoughts and insights. With the hope that from these you might somehow derive some inspiration and motivation
to more confidently face what will surely be challenging tasks ahead. While we seem to have already accepted that this is our new normal in terms of meetings, assemblies, and conferences, I must confess I am somehow still amazed by and in awe of it. Amazed by the possibilities that we perhaps did not even know existed or consider using until now. And in awe at how readily we have seized these possibilities and skillfully harnessed them in order to achieve our objectives in the midst of the prevailing situation. The COVID-19 pandemic has prevented us from meeting face to face nowadays. And however, for the sake of our learners, continuing education, and for our teachers' professional development, we find ways to reach out and to bridge the gap for pivoting to relevant and quality basic education. And for that, I'm happy that we are here present through the ever evolving digital technologies that help us get connected and enable us to interact with one another. I would like to thank Director Dr. Evelyn Petalbero, my good friend, and Ma'am Janet G. Veloso, the Chief of CLMD. Of course, we have Assistant Maria Ines Asuncion, June Aguilon, and the rest of the regional office team for organizing this webinar on literacy instruction for teachers. And I understand it's in Filipino. I'm sorry, I'm speaking in English, but siguro naman maunawaan niyo ako. To conceptualize, plan, and push through this activity, such as this, in these trying times when everyone is struggling to cope with the challenges brought about by the COVID-19 pandemic, is quite an achievement. I also acknowledge the presence of the supervisors and school heads, and most especially all the teachers who are participating, listening and watching online on Facebook and YouTube. At nakita ko nung kanina, maabot pala ng mga 15,000 ang audience natin dito. It's my first time to have an audience as big as that. Normally, an inspirational message is delivered on the first day of training. And yet, in your schedule, it is placed almost at the end of the 4-day activity. I find this rather interesting. Is it because the guest is not available on the first day? And that was answered earlier. Marami pala kayong guest in the first 3 days. Or we have to move this as fast these days. Maybe the organizers want the participants to hit the ground running, so to speak, and to launch immediately into the substance of the webinar, while their excitement and energy are still high. And then only later, after you have been given enough lectures and inputs, would you have some space, pause to take a deep breath and put yourselves in an engaging and inspiring mood. Maybe that too is part of the new normal. Yes. And it seems quite consistent with the new technologies and platforms that we are and will be utilizing. We are fired up and energized to try this new mode or approach to a traditional activity. But we must pause to reflect on how we can channel that fire and energy into productive action. Can I even hope to provide that? I hope I can.
We cannot deny that we had to take great strides to overcome the oppositions or objections of critics to the opening of the school year 2021 this coming August. We have to confront and address them, even as we continue to deal with the challenges brought about by this pandemic, the readiness of the school facilities, the provision of adequate learning materials. Oh, that's a very current need, regardless of learning modalities, and a list of activities ready to adapt to the new normal of operations, and more importantly, the challenge of deploying our teaching personnel, our greatest assets. In spite of these challenges, learning must continue. And as it does, we adhere to our principle in education. We cannot leave any child behind. We may have to struggle. There will be trials of every sort that will come to us. But this is nothing new. We are not discouraged. We know that the learning process does not begin with perfection or even the presumption of it. We may be knocked down, but of course, we will not be crushed. We will persevere. Among the key findings of the 2018 assessment conducted by the Organization of Economic Cooperation and Development, or OECD, under its program for International Student Assessment, or PISA, is that 15-year-old Filipino students scored lower in reading, mathematics, and science than most of their counterparts in other countries. As you know, the PISA is a global assessment that measures 15-year-old students' reading, mathematics, and science literacy every 3 years. The importance of the Philippine participation in this international assessment is best explained by our secretary, and I quote, "By participating in PISA, we will be able to establish our baseline in relation to global standards and benchmark the effectiveness of our reforms moving forward. The PISA results, along with our own assessment and studies, will aid in policy formulation, planning, and programming." But of course, even the more important than our participation in the assessment is our acknowledgement of and the consequent response to the findings of the study. In addition to this PISA result, we also take into account our learners' performance in the National Assessment Test, which calls for the DepEd's urgent response to address the issues and gaps in attaining quality education in the country. The response has been and continues to be the pursuit of aggressive reforms under the sulong edukalidad. And the key areas of this sulong edukalidad are: one, the K-12 curriculum review or updating, improvement of learning facilities. Number three, teachers and school heads upskilling and reskilling through transformed professional development. And number four, engagement of stakeholders for support and collaboration. And that brings to kite the acronym of these four key areas of sulong edukalidad. These reform initiatives have been very well thought out and without doubt thoroughly studied in terms of planning and execution. But as we all know, every reform initiative is exactly just that, an initiative. A beginning, a birth, the start of life, whose full growth and development
whose full flowering and fruitfulness can only be assured by proper nurturing and support. For these reform initiatives towards quality education, an important factor for success is the critical role of literacy educators in improving learners' achievement. To teach strong skills as readers and writers, to teach the learners how to appreciate or admire the skills of the authors, to teach them how to develop and understand their own writing are not enough. Studies have shown that there is a growing demand for students or learners to think, perform, and grow to a level that they are not at previously. There is a demand in literacy instruction to build their skills, understanding, and thinking power so that they can achieve higher and higher levels. The standard of the course are calibrated so that students are compelled to grow but are not frustrated and overwhelmed in the process. It is therefore the responsibility of you educators to imbibe in the learners the strength of reading and writing and to respond to thought-provoking questions. All this through strategic lessons and tasks that are designed to lead learners to expected outcomes. You may come to realize, after scratching the surface for what is needed to bring about quality basic education and balanced literacy education for our communities, that it is you, the educators, will continue until the end to strive for ways to create a change that matters and that has an impact on our learners and their future. And what does this require from all of you? Giving your heart and mind, your passion and commitment. Literacy instruction is a powerful determinant of learners' academic and school outcome. And it is you who have that power and thus have been given the responsibility to bring about the desired outcome. For this, I salute all of you educators. With your perseverance and tenacity to keep going and fulfilling the duty to nurture and empower the learners, even if this puts you and your families in a different condition because of the COVID-19 pandemic, our learners, parents, and those in the communities will be forever grateful for your services yesterday, today, and tomorrow. In my book, you are frontliners, not just for now, but for the future of our students and our country. Allow me to end by quoting an author and lecturer, C.J. Lewis, who captivated our imagination with stories such as his famously loved Chronicles of Narnia. With his three now immortal words, believe in yourself. This is a message for you and for every one of your students. The stimulus in the world, especially for children, and sadly, particularly today, is not always positive and empowering. So often we are told or admonished, or at least made aware of what we cannot do rather than what we can do. At times, we too are admittedly lulled or fall into this crippling mindset. But of course, you are teachers. You are entrusted with the development and the future of our learners. And as teachers, you are in a perfect position to train young minds to believe in what is possible.
Our lives are created by our thoughts and feelings. The only limitations we have are the ones we place on ourselves. In the midst of what the world is going through today, this is an awesome realization. And our call to action is children must continue learning. And teachers, do not worry, leave all those doubts behind. Sabi nga ni Secretary kahapon lang po sa MANCOM meeting namin, by August 25 this year, we will already know that we have made it. It's not in the MANCOM meeting, but in our EXECOM meeting. Just yesterday, sabi niya. Ulitin ko, by August 25 this year, we will already know that we have made it. So positive, so promising. Thank you all. Stay safe, everyone. Magandang umaga po lahat, sa inyong lahat. Magandang umaga po muli. Yes, thank you, Sir Mon. Thank you very much. Yes, with me, Sir Mon, is the Chief of our Finance Division, Ma'am Laura Del Barikawa. Yes, Ma'am Laura Del. Good morning, Ma'am Janet. Good morning, ASEC Mon. To ASEC Mon Absedi, in behalf of the Regional Office 11, especially from the Finance Group of Region 11, we would like to thank you for your time and presence extended to us. Thank you, sir, for your usual support and for being our mentor, especially for the finance officers, accountants, and budget officers of Region 11. Thank you so much, Sir Mon. Especially for, I would like also to thank the opportunity, Sir Mon, for facilitating the release of the sub-arrow intended for the development, quality assurance, reproduction, and delivery of the locally developed learning resources. Thank you so much, sir. Yeah, medyo nagulat nga ako. Akala ko literacy instruction. Akala ko financial literacy instruction to. Kasi that's really my advocacy. And of course, I know that it is also the advocacy of Director Evelyn Petalbero. Kasi I heard her talk about personal finance during her presence in the Bicol region when we were having a meeting with the secretary. Sir Mon, nagpaabot rin si Ma'am Belen ng kanyang pasasalamat sa iyo kasi hindi niya maibigay ng dito sa ating StreamYard live, but she sent it to me and she wants me to read it for you. Okay? So, ang galing-galing ni Ma'am Belen. Yes. Sabi niya, Sir Mon, it is great honor and privilege to extend a vote of thanks on this special day. Especially, this is a special day because we have our great leaders in the Department of Education who unceasingly support our undertakings. It is true that we have been participating into a lot of webinars and seminars, but the presence of Sir ASEC Ramon Fiel G. Absedi could spell a difference. Our sincerest gratitude to you, Sir ASEC Mon, as we fondly call you. Thank you for supporting us in all our endeavor, and thank you for making us feel that we are in the right track in all our preparations. This is a critical time, not just for Davao Region, but for the whole Department of Education as we are facing the new normal. But with the brilliant leaders in the Department of Education like you, Sir Mon, we can be able to steer our plans in the right education. And thank you for your dedication to the department. Your substantial experiences in the department is an inspiration to all of us. And our SDS in the region are striving to produce
best and effective teachers, especially in this time of pandemic, where we will be applying different learning modalities. And I feel so blessed to have such determined and exceptional leaders in Davao region, and that daghang kaayong salamat, Sir Mon. Many thanks to you. And with that, Sir Mon, meron pa kaming surprise sa iyo. Kahit nawala si Ma'am Belen at DRD, ipalabas na natin ang roll VTR. Yes, Lugin? From DepEd Region 11 CLMD Connect. You are now a certified Aguila VIP. Thank you, Honorable Ramon Fiel G. Absede, Assistant Secretary of Finance, BPN and Procurement. Oh, thank you Yes, very Sir much, Mon. Ma'am Janet. Thank you talaga, That's Sir very Mon. new, huh? It's Yes. very innovative. Oh, yes. Kasi hindi kami Yes. makapagpasalamat, sir, na may certificate. Oh. So that's how we So thank you. surprise you. Salamat ulit sa ulitin. And of course, kay Laura Del, thank you, Miss Laura Del. Thank you, Sir Maybe Mon. one of these days, in the future, baka maging assistant secretary ka din. Laura Del. Oh, hindi malayo And yun. June, Thank you, thank you, June, for helping me on this and for facilitating. Okay. Thank you And so much, sir. yeah, and of course, I'd like to thank din si hindi kami si Asik Bert. I know that he's from there. We're very good friends, ni Asik Bert. Okay, so Director Evelyn, andun sa kabila siguro. So busy. We have a lot of meetings. Hanggang mamaya pa itong meetings namin. So, ayun na nga, ang bagong normal natin. Hanggang gabi. So, thank you again and virtual na lang ang ating merienda. Thank you Yes, very sir. much. Thank you, sir. Bye-bye. Ayan. Okay, Maraming bye. salamat Congratulations, everyone. Congratulations to all Thank of you. you, sir. Thank you. Keep Thank safe po. Thank you po, Honorable Assistant Secretary Ramon Fiel G. Absede, ating Assistant Secretary for Finance. You are now a certified Aguila VIP. And of course, thank you so much also to Chief Laura Del Barricawa of our Finance Division natin sa Region 11 and to our Ma'am Janet G. Veloso, ang CLMD Chief natin. And of course, sa ating Regional Director na nagpaabot po ng kanyang mensahe para po sa ating panauhin. Yan pa, una pa lang po yun ha. Of course, hindi na namin kayo bibitinin dahil isusunod po namin ating pangalawang panauhin sa umagang ito na muli i-introduce ng ating CLMD Chief, Dr. Janet G. Veloso. Ma'am Jan, good morning po ulit. Yes, good morning, June. Go Yan. ahead. Okay. Go, ma'am. Yes. Okay, so our next guest today is really one of us. Why? Because she is not only a lawyer, but also a professional teacher in secondary education. She graduated Bachelor of Arts, major in philosophy at the Ateneo de Manila University as cum laude, and Bachelor of Laws at the University of the Philippines with Dean's Medal for Academic Excellence. She completed her Master's of Education, major in School Leadership at De La Salle University, Manila, with high distinction and at the top of her class, and obtained her Master of Laws on Public Law and Human Rights at the University College London, with merit as a recipient of Chevening Scholarship of the United Kingdom government. As she began her career at the Department of Education, these were her notable accomplishments: formulated case strategy and theory, as well as drafted and reviewed pleadings in the K-12 constitutional cases against Department of Education pending at the Supreme Court,
rendered legal opinions to facilitate policy formulation, and addressed legal concern of DepEd on various matters, especially on senior high school program, procurement, special education fund, intellectual property rights, employee benefits, and child protection. Reviewed various contracts and agreements relative to the education programs and requirements of DepEd, evaluated and reviewed investigation reports, resolutions of complaints, decisions on administrative cases, and other legal compliance documents. She was an expert as well and consultant on constitutional human rights law to retired Chief Justice Renato S. Puno and had rendered legal opinions, provided sources, and performed substance editing for the book Equal Dignity and Respect, The Substance of Equal Protection and Social Justice by then retired Chief Justice Renato S. Puno. And attorney Josephine G. Maribuhok of the UP College of Law in 2012. And she also served as Court Attorney 6 in the office of Chief Justice Uno and the highest court attorney rank at the Supreme Court, where she handled high-level constitutional law and human rights law cases with national and jurisprudential impact. She was a former executive director of the Jesuit Volunteers of the Philippines Foundation, and she was a director as well of the legal service of the Department of Education in 2015, where she managed, developed, and built the capacity of the new legal service. And so she then became also the associate legal counsel of the De La Salle, Manila, and a lawyer of CISEP, Salazar, Hernandez, and Gatmaitan law offices in Makati. And she was also a lecturer and instructor at the Ateneo de Manila University and Escolasticas College Manila, respectively. Currently, she is our Undersecretary for Legal Affairs, primarily responsible in managing the legal concerns of the Department of Education. Teachers and education leaders, please welcome Honorable Attorney Josephine G. Maribuho. Magandang umaga po sa ating lahat. Maraming salamat, Ma'am Janet, para sa introduction na iyon. Napakahaba po, no? Parang binasa po yung aking biodata. Kala ko po ako'y nag-a-apply ng trabaho. Maraming salamat po. For anything else, I'd also like to thank RD Evelyn Petalvero for inviting me to give a message in this very important training. Alam niyo po, ako po'y nagagalak tuwing ako'y pupunta ng magandang lugar ng Davao. Ngunit sa pagkakataon na ito, tayo po ay nagkikita sa virtual Davao nang wala pong pomelo at durian. Sa isip ko na lang po yan, yung mga masasarap ninyong prutas. But seriously, it is always a great honor for me to address our dear teachers, school leaders, and school staff who are out there in the front lines, molding, nurturing, and empowering our learners. Especially in this time of the COVID-19 crisis, you are the ones who will truly make learning continue against all odds. Our dear Secretary Leonor Magtolis Briones issued DepEd Memorandum Number 173, Series of 2019 on the Hamon Bawat Bata Bumabasa 3Bs initiative, which you probably all know.
The fulfillment of the mission that every child will be able to read is largely in your hands as educators. With your utmost dedication and resilience to fulfill this mission, as shown by your participation in this training, despite the difficulties posed by the COVID-19 pandemic, I have strong faith that that mission will be accomplished. And so, needless to say, I really relish this opportunity today to address and extend my gratitude to you, educators, the champions of reading. DM 173 bears the realities we need to face. It states that national assessment results show that there are still many early grade learners struggling to meet the learning standards in early language, literacy, and numeracy. The low achievement levels in English, math, and science also appear to be caused by gaps in learners' reading comprehension. The learners simply could not comprehend the questions written in English and were thus unable to demonstrate their knowledge in these areas. Moreover, elementary and high school learners are still deficient in literacy skills, both in languages and content areas, more so in reading. But these realities should not dishearten us. Instead, they should challenge us to meet the aims of the Bawat Bata Bumabasa program to strengthen the reading proficiency of every learner, to make every learner a reader at his or her grade level, and to nurture a culture of reading, which is a necessary skill in all content areas. Your active and meaningful participation in this training activity to continuously enhance your capacity to teach reading takes you and the DepEd one big step closer to achieving those aims. Personally, I cannot recall when exactly I learned to read, but I am certain that my teachers at home and at school played a significant role in my learning to read. I am truly grateful for being equipped with the skill of reading, and I cannot imagine what life would be like if I had not learned to read properly. Reading takes us to endless journeys, opens conversations with great thinkers, and connects us to the world of the past, the present, and even the future. Dr. Seuss, the author of many children's books I read when I was a young, even 3-year-old, put it rather simply for children. The more that you read, the more things you will know. The more you learn, the more places you will go. Literacy or effective reading is crucial because it is a gateway skill for our learners. Without the necessary vocabulary and level of comprehension required for their age, our learners cannot learn properly and fully in all their subjects. We cannot expect them to solve math problems, answer science questions, or understand historical events if they are not effective readers. With a handicap in reading, our learners will be ill equipped to navigate through life as children and later as adults. The vision of this country for its basic education graduates is so beautifully laid down in the Law on the K-12 program, or Republic Act number 10533. It says, every graduate of basic education shall be an empowered individual who has learned through a program that is rooted on sound educational principles and geared towards excellence, the foundations for learning throughout life, the competence to engage in work and be productive,
the ability to coexist in fruitful harmony with local and global communities, the capability to engage in autonomous, creative, and critical thinking, and the capacity and willingness to transcend and oneself. The depth vision inscribed on the walls of our classrooms also states, and we know this, we dream of Filipinos who passionately love their country and whose values and competencies enable them to realize their full potential and contribute meaningfully to building the nation. But, but without the skill of effective reading, which our learners can acquire through effective teaching in your hands, those visions will remain a dream in our minds. It has been said that dreams will never end as long as we do not stop thinking about them, but they will never come true unless we start acting on them. This training activity on literacy instruction is testament to our commitment to act on our dream. Bawat bata bumabasa. But at the bottom of it all, our learners deserve to learn to read effectively, not only because we share this vision, but also because it is their right. And let me repeat that, it is their right. Our learners have the right to education enshrined in our 1987 Constitution. It states, the state shall protect and promote the right of all citizens to quality education at all levels and shall take appropriate steps to make such education accessible to all. Those are valuable words in the highest law of our land, which not many constitutions in the world contain. Also, the United Nations Convention on the Rights of the Child, signed by the Philippines and all other nations except one, holds sacred and recognizes the right of the child to education that develops the child's personality, talents, and mental and physical abilities to their fullest potential and prepares the child for responsible life in a free society in the spirit of understanding, peace, tolerance, equality of sexes, and friendship among all peoples, ethnic, national, and religious groups and persons of indigenous origin. Inherent in the right to education, the right to achieve one's full potential is the right to read. Learning to read is a right not only of Filipino children and learners, but of nearly 2 billion children in the world. Sinasabi natin, libre pong mangarap. Kaya kung mangarap ka na lang rin ng mataas. Parang saranggolang matayog ang lipad sa sulong edukalidad ng DepEd kite. Pero ang totoo, kung di ka marunong magbasa, hindi mo maaaring pangarapin maging Pangulo ng Bansa o Senador o Kongresista. Bakit? Ang nakasaad po sa ating sariling batas, sa ating 1987 Constitution, para maging Pangulo o Senador o Kongresista, kinakailangan ikaw ay able to read and write. Our learners' limitations in reading equally put limitations not only to their dreams to become leaders of this country, but also to their dreams for themselves and their families to lead better and humane lives. Kung hindi ka marunong magbasa, hindi patas ang laban sa loob man ng paaralan o sa ating pamayanan. Bata ka man o matanda ka man. But the teacher, the educator, and that is you, can help every child, every pupil, every student to achieve her dream by teaching her to read one word, one paragraph,
one story, one book at a time. Reading is both a right and a gift that our learners can take with them everywhere and all the time. You, as educators, hold the key to opening the door to a world of endless dreams, possibilities, and opportunities for our learners in normal times and in the new normal. The American author Henry Adams famously said, "A teacher affects eternity. He can never tell where his influence stops." Maraming salamat po at maayong buntag kaninyong tanan. Stay safe at congratulations po sa inyo. Yes, thank you very much. Thank you, Ma'am Yusek Maribohok. We have our legal officer from DepEd Regional Office to say his vote of thanks on behalf of our regional director. Yes, Attorney Glenn Mark yes, Bujungan. yes, ma'am. Good morning po. A pleasant morning po, especially to our USEC Maribuhok. For and Morning. behalf, yes po. For and in behalf of the Regional Director of DepEd Region 11, I am humbled to deliver her vote of thanks po. When we truly want to be guided with policies and how to interpret them without misconceptions, we always run to the experts. With the presence of CUSEC Josephine G. Maribuhok today in our training, we could only feel so blessed and so strengthened. Thank you for your gift of presence today, Madam Yusek. I am proud to present the vote of thanks on behalf of all the teachers, personnel, and educational leaders of Region 11. Our sincerest gratitude to you, Yusek Jo, our Undersecretary for Legal Affairs. Thank you for spending time with us today. It is true that we really need to be guided, especially in these times when we need to do a lot of adjustments. Oftentimes, we have the tendency to misinterpret laws and policies, but with your help and enlightenment to some issues, we become more aware. Thank you because you have always been supportive. Our teachers, who are our frontliners in giving basic education to the children, need all the support they could get. Thank you for encouraging us that we can even do better in this new normal. With educational leaders like you, we know we will not be lost. We know we will always find the right direction. Daghan kayang salamat, Yusek Sho. If we are communicating now through a cell phone, we will be sending many red hearts to you. Thank you so much, Madam Yusek. The message of the RD po. Yes, and for Daghang that, salamat. Madam Yusek, yeah. Yes, Madam Yusek, meron din kaming pasurpresa sa iyo for you to be to be recognized by our region, and you are now officially from our controller. Ipakita natin. From DepEd Region 11 CLMD Connect. You are now a certified Aguila VIP. Thank you, Attorney Josephine G. Maribohok, Undersecretary for Legal Affairs. Wow, thank you very much po for that honor. Yes, maraming salamat, ma'am. Yes Maraming po. salamat po. Attorney Glenn, maraming salamat sa iyong mga magagandang salita at maaasahan nyo talaga ang suporta po ng Central Office dahil alam po namin din kung gaano ka hirap ang ginagawa ninyong trabaho, no? Kayo pong mga nasa front lines. And as I said earlier, it's really those in the front lines who will make learning continue. Kaya abot-abot po talaga ang aming pasasalamat mula sa Central Office.
Para naman po sa mga abogado, totoo po yun, marami pong hamon sa atin no, kung paano natin bibigyan ng kahulugan ang batas sa bagong normal. Pero meron naman tayong sapat na pagkakaisa at kakayanan para maharap po natin ang hamon na iyan at tayo ay magtatagumpay. Maraming salamat po. Ayan, once again po, Honorable USEC Attorney Josephine G. Maribuhok, you are now a certified Aguila VIP. At sana po makasama namin kayo sa Davao Region soon po. I will look forward to that. Oo, Salamat at po, saka ma'am, Thank para you po. matikman mo, dahil ngayon naman, darating na ang peak season ng durian. At saka Yes. pomelo. Opo. Thank you, madam. Thank you. Po. Ingat Sige po. Ayan, maraming salamat po once again to our Honorable Undersecretary Attorney Josephine G. Maribuhok, the Undersecretary for Legal Affairs of DepEd Central Office, and of course to Attorney Glenn Mark Budyongan, our Legal Officer in the DepEd Regional Office, and of course to Ma'am Janet Gibiloso, our CLMD Chief, at ganoon din po sa ating Regional Director Dr. Evelyn R. Fitalvero na nagpaabot din po ng kanyang mensahe sa pamamagitan po ni Attorney Budyongan. Ayan po. So napakaswerte talaga natin, teacher participants ng buong Region 11 dahil talagang hindi din po tayo pinababayaan ng ating central office at ang ating imbitasyon para sa kanila ay talagang pinaglaanan din nila ng oras at panahon at gayon din po narinig po ninyo mula sa kanila ang magagandang mensahe patungkol po sa mga hikain at advokasya ng Department of Education para maisulong lamang po ang quality education sa buong bansa. And of course, specifically sa ating Davao region. Thank you so much. Ayan. So magpapatuloy po tayo. Bago po tayo magkaroon ng breakaway, of course, alamin muna natin kung ano po ang nangyari po kahapon sa sesyon ng Filipino at ng English sa pamamagitan po ng recap na ibibigay po sa atin ng mga napiling guro na resulta po ng tinatawag nating roleta ng kapalaran. Of course, para po magbibigay ng kanya recap para sa Filipino group, unahin po natin si Ma'am Eden Grace A. Alberca, Master Teacher 1, at the same time, the District Reading Coordinator of Comarati Manuel Central Elementary School SPED Center, Davao Oriental Division. Ang aking paggalang sa ating Regional Director, Dr. Evelyn R. Petalvero, CESO4, Assistant Regional Director, Dr. Maria Ines Asuncion, CESO5, mga parehiyong tagamasid, mga pangsangay na tagapamahala at tagamasid, sa lahat ng mga gurong kalahok sa Rehiyon 11, isang makabuluhang araw sa ating lahat. Sa ngalan po ng buong sangay ng Davao Oriental, sa pangunguna ni SDS Dr. Rinaldo Meliorida, CESO5, at ASDS Dr. Jean Pilayo, isang karangalan po sa akin mula sa kanlurang bahagi ng Lupon, sa pangunguna ng aming PSDS Julieta ay Sumalinog na ibahagi ang ating hitik, liglig, at siksik sa kaalaman ng mga sesyon kahapon. Kahapon, sa ikatlong araw ng ating pangrehiyonal na pagsasanay sa pagtuturong panliterasi, ay nagkaroon tayo ng umaapaw na kaalaman. Ang ating unang pansangay na tagapamasid na si Dr. Christy S. Agodera ay komprehensibong tinalakay ang ikawalong sesyon, pagtuturo ng paghihinuha. Kaya binigyan diin na sa pagtuturo ng paghihinuha, kailangang magabayan ang mga mag-aaral sa pag-unawa sa pelikula o kwento at teksto. Kagaya ng tumatak sa atin na elevator romance, ang paghihinuha ay hindi tuwirang isinusulat ng mayakda. Kaya kinakailangang mag-isip at unawain ang larawan, kilos o sitwasyon na may kaugnayan sa pagbuo ng sagot sa paghihinuha. Bakit nga ba kailangan nating ituro ang paghihinuha? Ito'y upang malinang ang mataas na pag-iisip ng bawat mag-aaral. Para sa ikasyam na sesyon, ang pagtuturo ng pagtukoy ng pangunahing ideya na tinalakay sa atin ni Dr. Rita L. Rillanos, ayon sa kanya,
Ang kasanayang ito ay isa sa natukoy na di nalinang na kasanayan. Kaya naman, tuwiran at malinaw na ibinahagi sa atin ng mga tagapagtalakay kung paano maituturo sa mga mag-aaral sa pinakasimple, ngunit pinakamabisang paraan ng pagtuturo ang kasanayang ito. Tinalakay naman sa pansampung sesyon ang pagtuturo sa detalye ng teksto ni Ginoong Peter I. Mijares, ang pansangay tagamasid. Kanyang ibinahagi ang tatlong hakbang o proseso sa pagtuturo ng pagbasa na kailangang maging gabay ng guro bago magbasa ng teksto. Ang mga ito ay bago bumasa, habang bumabasa, at pagkatapos bumasa. Ang 11 sesyon naman ay tumalakay sa paksang pagtukoy sa tono at damdamin ng teksto, na komprehensibong inilahad ni Dr. Edelchris B. Cazadora, tagapamasid Pansangay. Kanyang tuwirang ibinahagi na hindi nangangahulugan na kung ano ang tono ng akda ay siya ring tono ng damdamin. Sa pamamagitan ng tono ay natutukoy ang damdaming namamayani sa author ng paksa. Kanya ring iliniin na sa ating mga kamay nakasalalay ang wastong pagbasa na nagbibigay ng pag-asa. Sa ngalan ng mga guro sa sangay ng Davao Oriental, where the sunrise beckons the sweetest smiles, ay buong puso naming tinatanggap ang hamon. Bawat bata, bumabasa. Magandang araw po sa ating lahat. Ayun, napakagaling magsalita ni Ma'am at maraming salamat muli, Ma'am Eden Grace A. Alberca, ang Master Teacher 1 po, na at the same time District Reading Coordinator mula sa Kumarate Manuel Central Elementary School SPED Center, Davao Oriental Division. Maraming salamat po Ma'am sa iyong pagbabahagi ng sa mga pangyayari sa araw ng kahapon. Thank you po at ingat po kayo dyan. Of course, hindi din po natin bibitinin at makakasama naman natin on screen live naman po ang ating School Reading Coordinator mula sa Magugpo Pilot Central Elementary School, Division of Tagum City na si Ma'am Mary Ann L. Ramirez. Ma'am Mary Ann, good morning! Hi po Ma'am Mary Ann, good morning! Good morning po, Sir June. Go ahead po, ma'am. A tagumpay greetings to each and everyone. On behalf of Tagum City Division, headed by our school's Division Superintendent, Dr. Josephine L. Fadul, together with our Education Program Supervisor in English, Dr. Darwin F. Suyat, I am here to give a short recap of what had been transpired yesterday in the day 3 of our regional training on literacy instruction. Yesterday, we were fueled with passion and purpose when our regional director, Dr. Evelyn R. Fitalvero Sasso4, spoke to us, encouraging all the teachers to be prepared and be at home with the different learning modalities. And we were so delighted to know that our students, including those in alternative learning system, will never be left behind in this called the new normal. Dr. Maricel S. Langahid, Regional Education Program Supervisor, had presented to us the teaching modalities in alternative learning system during the plenary session where she highlighted the e-eskwela, a computer-based blended instruction. I was so amazed with how the lessons were excellently presented to cater the learning needs of our all students. Kudos to Tagumpay Palengke Eskwelahan of Tagum City Division for the outstanding program. During our breakout sessions, we were so blessed to be shared with different reading strategies to help students develop their comprehension, one of the big 6 elements in reading. One of which is noting significant details and textual evidences through Session 8, Hunting the Nitty-Gritty, which was facilitated to us by Dr. Narmela P. Espedido,
PSDS Davao City Division, together with Sir Denmark P. Alayon from the Central Office, in which we were challenged to create active readers and writers who will be literate and critical adults. It is very important to help our students master the skill of noting significant details by emphasizing the elements of literary text with the use of story map and teaching explicit comprehension strategies before, during, and after reading to improve students' engagement. Another reading strategy is discovering the mood and tone, which is excellently presented to us in the afternoon breakaway session by Dr. Maria Perpetua Angelita G. Suelto, Education Program Supervisor of Panabo City Division, through Session 9, What Feeling Lies Within, together with Ma'am Anna Marlene V. Litunwa from the Central Office. She's actually one of my favorite speakers during the national training on literacy instruction in Dipolog City. Visualization, making inferences, and questioning are among the explicit teaching strategies to help our students discover the tone and mood of the text. Lastly, we were taught about identifying cause and effect relationship through session 10, Are You Linked? This was facilitated to us by Dr. Raymond S. Aquino, Education Program Supervisor in Davao Occidental Division, and Sir Kevin Neil S. Dalo, an English core subject teacher from the National Capital Region. Close reading through text annotation, identifying the signal words and text structure strategies using graphic organizers are among the effective ways on teaching identifying cause and effect relationship. In general, yesterday's session was indeed a fun-filled learning and relearning experience to us teachers. Our salute to the organizers and facilitators of this 5-day webinar. As we continue our session today, let us remember Brian Herbert's quote, "The capacity to learn is a gift. The ability to learn is a skill, and the willingness to learn is a choice." Let's choose to learn and relearn using our gifts and skills as we respond to the challenge, Bawat Bata Bumabasa. Hashtag para sa bata, hashtag para sa bayan, hashtag sulong edukalidad. Thank you and good morning once again. Ayan, maraming salamat and good morning, of course, Ma'am Mary Ann L. Ramirez ng Magugpo Pilot Central Elementary School. Thank you so much, ma'am, sa inyong pagbabahagi ng pangyayari naman po sa English group. Ayan, thank you po. Ingat po kayo. Ayan, sa pagpapatuloy po ng ating sesyon sa umagang ito ay ipapaalala lamang po namin sa aming mga teacher, sa ating mga teacher participants, nagpapasalamat po ang lahat po ng ating mga tagapagdaloy at facilitators po sa inyong pagtugon sa mga outputs po na hinihingi nila sa inyo. Maraming salamat po sa lahat, and of course, ngayong umaga pong ito ay magkakaroon na po tayo ng panibagong breakaway sessions. Okay po, so paalala lamang po, magkakaroon tayo ng panibagong breakaway sessions para po sa English at Filipino. Okay? So paki-flash na po ng link, pero bago po yan, bago mo flash yung link pala, nais ko lamang pong ipaalam muli ang ating attendance links. Baka po nakalimutan po ninyo, yan po ang ating mga attendance links. Okay? So picturean nyo na po at kunan nyo na ng screenshot nyo na. At huwag po kayo makalimot na itala ang inyong mga attendance. And of course, please fill in na yung tama po ninyong pangalan, correct spelling po, at reviewin nyo po yan bago nyo po isend sa ating link na yan. Kasi po once submitted na po ang ating attendance, ay automatically po once lang po din kayo nakapag-respond at recorded na po yan. Ano po? Okay, so maraming salamat sa ating controller sa pag-display ng link na yan. Okay, so ngayon po sa puntong ito, ang i-display naman namin na link sa inyo ay ang ating breakaway session link para po sa English. Mananatili pa rin po ang Filipino
sa ating kasalukuyang link na ginagamit ngayon sa broadcast po natin, live broadcast po natin, para po hindi na po dumami yung ating mga links. Kasi nga po, once nagamit ang isang link at saka uulit tayo, ay magsisimula naman po tayo sa panibago na namang link. Okay, so for breakaway session link po ng English, pakibasa po ninyo at paki-screenshot na rin bit.ly/rtoli-english -d4am, ay eng lang pala, eng. Ayan, -d4am. So bibigyan po namin kayo ng sapat na panahon upang makapasok po sa link na yan at maaari na po kayong lumipat. So far po sa aming tala, meron po tayong 7,809 na nanonood sa atin ng sabay-sabay, pero ang nagpe-playback po ay umabot po ng 28,467. Ibig sabihin po niyan ay marami pong nanonood sa atin hindi lamang po sa Pilipinas kundi hindi lamang po sa ating rehiyon kundi sa buong Pilipinas o kung sino man po ang naaabot ng ating live coverage ngayon. Okay? So yan po ang ating link, bit.ly/rtoli-eng-d4am para po sa breakaway session ng English. Maaari na po kayong lumipat at sa ilang paalala po ay magsisimula na rin po ang session, ang breakaway session ng Filipino group. Okay? So ayan, thank you so much Ma'am Lujin for displaying our links for the English group para makalipat na po sila. And of course, paalala po sa ating mga teacher participants din, ang ating mga links ay bukas po yan. Huwag po kayong manghinayang kung hindi kayo makapasok agad dahil po nagkakaroon nga po tayo ng online traffic. Ano po? So, nananatili po yan bukas, kaya po para po sa inyo na mayroon kayong sapat na panahon na makapasok po. So far, maayos at maganda naman po ang naging responses mula po sa ating mga teacher participants po. Per record nga po, may nagbigay sa amin ng record. Meron po tayong 5,000 plus na nag-respond po sa output po ng ating Filipino group o sa ating session kahapon kay Sir Peter. Nagpapaabot din po siya ng pasasalamat sa inyo dahil po umabot na sa 5,000 ang nang-respond po sa kanyang output. And of course, para naman po doon sa iba pang mga tumatanggap o humihingi po sa inyo ng output ay natatanggap na po yan nila at kumpleto po yan, napapasok yan sa kanilang mga links na naka-assign po sa bawat facilitators. Okay? So magkakaroon po muna tayo ng ilang paalala bago po tayo magsimula sa session natin sa Filipino para po na makaayos na makalipat din po ang ating English group. Ano po? Okay, so standby lang po kayo dyan at saka inom po muna kayo. Baka nais nyo pong gumamit ng palikuran ay maaari nyo pong gawin yon dahil po meron lamang tayong short na tawag dito, paalala o di kaya ito ay actually this is our advocacy jingle, advocacy video po para naman po sa ating DRRM. Okay? So standby lang po kayo, relax at saka pwede po kayong kumain kasi hindi naman po nga namin kayo nakikita ng live. Okay lang na po. Okay po na kumain kayo dyan sa inyong mga tahanan. Pero wag nyo lamang pong kalimutan na manood at saka tumutok talaga at makinig sa lahat po ng diskusyon dahil po baka mahuli kayo at mapag-iwanan, ayan, mag-playback kayo muli at mahuli talaga kayo sa pagsusumite din ng mga output ninyo. Kaya chill lang po tayo at mamaya po meron din kaming mga iba pang surprises at anunsyo. Okay? Laging handa! Laging handa! Bahatag tuyot, sunog, lindol, bagyo, mga kalamidad na likas sa ating mundo, napapahamak ang buhay at kabuhayan, kaya naman kailangan ng paghandaan. Maging handa, maging alerto, tungkulin to ng bawat man.
inaasahang oras. Kaya naman hindi na dapat hintayin. Unahan na habang di pa natataranta. Maging handa, maging alerto. Tungkulin to ng bawat mamamayan. Kaya tara na, kilos na, lika na, tumulong tayo. Gawin na po ang karapat-dapat nang maging laging handa. Tara na, kilos na, lika na, tumulong tayo. Gawin na po ang karapat-dapat nang maging laging handa. Suriin mo mabuti ang iyong kapaligiran. Saan ka ba nakatira? Diyan ba ay bumabaha? Tuwing gamot, pagkain, kumot, pang sindi, first aid kit. Mga gamit panligtas ng buhay dapat mabitbit. At sakaling lumindol o sumabog ang bungka, meron bang matagdaanan palayo sa kasawian? Panahon na ay malupit at ang hangin hagupit. Mabuti na lang na tayo ay laging nakahanda. Tara na, kilos na, lika na, tumulong tayo. Gawin na po ang karapat-dapat na maging laging handa. Tara na, kilos na, lika na, tumulong tayo. Gawin na po ang karapat-dapat na maging laging handa. This message was brought to you by the Department of Education with the support of World Vision Development Foundation. Ayan! So sana nakalipat ng maayos ang ating mga participants, sa teacher participants natin sa English, sa kanilang respective link para po sa kanilang breakaway session. At sa lahat po ng kaguruang Filipino, ayan, welcome po muli sa ating Filipino session ngayon. Okay? And of course, nais ko lamang pong pasalamatan. Kanina ay nakalimutan ko pong basahin. Pasalamatan po natin yung ating nag-voice over sa napakaganda po nating VIP or Aguila VIP video na si Ma'am Christine Joy C. Cabahog ng Davao City National High School, and of course sa gumawa po ng ating video na si Sir Eugene si Sir Eugene po ng mula naman po sa Buhangin Bernardo de Carpio National High School po sa Buhangin, si Sir Eugene Dorado. Maraming salamat. Okay, so sa punto pong ito, mga kaguruan, ay makakasama natin sa umagang ito na tagapagdaloy na siyang magbibigay sa atin ng diskusyon patungkol po sa pagtuturo ng pagtukoy ng sanhi at bunga. Ayan, panibagong kaalaman po muli mula sa ating Education Program Supervisor sa Filipino mula sa Division ng Davao Oriental. Let us all welcome on screen Madam Geraldine P. Burgos. Ma'am Gigi, good morning. Ayan, umagang kay ganda, Ma'am Gigi. Umagang kay ganda din po sa iyo, Sir John. Okay po. Okay po. Medyo ako magsimula ng aking... Medyo mahina po ang signal ni Ma'am. Ayan. Okay po. Ma'am, putol-putol po kayo. Okay po, balikan natin si Ma'am Gigi mamaya. Ano po? Okay, so of course, nakapaghanda naman po si Ma'am Gigi ng kanyang sesyon. Kaya nga lang po, kailangan nating ayusin ang kanyang internet connectivity. Ano po? Pero of course, makakasama naman natin siya agad-agad. So muli, Ma'am Gigi, good morning. At umagang kaganda. Ayan, good morning pa, umagang kaganda pa. Ayan, chill-chill lang po tayo. At nasa maayos po tayong kalagayan lahat. Ayan, go ahead, Ma'am Gigi. Okay, ayan si Ma'am Gigi. Magandang araw po sa lahat.
Ako po si Geraldine de la Peña Burgos, pansangay na tagamasid sa Filipino, sangay ng Davao Oriental. Sa bawat dahilan ay may epektong mararanasan. Ang salawikaing nabanggit ay isang pagre-representa sa konseptong sanhi at bunga na siyang bibigyan natin ng pansin sa araw na ito. Sa hulwarang sanhi at bunga, tinatalakay ang mga kadahilanan ng isang bagay at ang magiging kalalabasan nito. Sa puntong ito, upang mapalawig pa ang kaalaman natin hinggil sa paksang ito, ating bibigyang kahulugan muna ang dalawang pwersa, ang sanhi at bunga, upang sa gayon ay maibahagi natin ang gaod kaisipan ng mga ito. Ang sanhi ang siyang pinagmulan o dahilan ng isang pangyayari. Sa salitang Ingles, ito ay ang tinatawag na cause. Samantala, ang bunga naman ay siyang kinalabasan o dulot ng naturang pangyayari. Sa salitang Ingles, ito ay ang tinatawag nating effect. Ang malinaw, mabisa, at lohikal na daloy na paglalahad o pagpapahayag ay nagpapakita kung maayos ang pagkakaugnay-ugnay ng mga salita, parirala, at pangungusap. Dagdag pa nito, sa pagtukoy ng sanhi at bunga, napakahalaga na dahan-dahang naituro sa mga mag-aaral ang mga salita at kaisipan na nais iparating ng akda na ipakilala sa kanila ang mga kahulugan ng mga salita na ilahad at naipaliwanag ng husto ang mga bahagi ng pananalita kahit ang mga ito ay palasak, maalwan at kumon lamang, sapagkat sa bahaging ito ay malimit na nakakaligtaan at nagkakamali ang mga mag-aaral. Kung kaya't nararapat lamang na magkaroon ng maikli at pahapyaw na pagbabalik-tanaw o dikay pag-uugnay. Sa ganitong mga paraan, mas madali at malinaw na mapag-aaralan ang pagtukoy ng sanhi at bunga. Nararapat na bigyan din ng importansya ang mga kasanayan na ibibigay alinsunod sa gabay pang kurikulum sa Filipino upang mas malinang, mapaunlad at mahasak pa ang mga mag-aral sa pagtukoy ng sanhi at bunga. Masusubok din ang pag-unawa ng mga mag-aaral kung maluwalhating na isagawa ang lambat likha o paglalapat at pagsasalok dunong. Sa pamamagitan ng mga pagsusulit at series na gawain, ay malalaman natin ang resulta ng pag-aaral gamit ang mga output sa bawat kasanayan na lilinangin. Ang mga mahahalagang punto na ito ay hindi maisa sa katuparan kung wala ang pag-aabot-tanaw o pagkilala sa mga layunin kung bakit mahalagang pag-aralan ang araling ito na pagtukoy ng sanhi at bunga. Sa parte ng guro, ay mas higit niya dapat na naiintindihan ang layunin ng sanhi at bunga. Mahalagang pag-aralan ito sapagkat ito ang magiging gabay ng mga mag-aaral upang masundan ang organisasyon o tali ng mga impormasyon sa isang lohikal na daloy. Sa ibang pagpapakahulugan, ang sanhi at bunga ay relasyong suliranin at solusyon, maging katang-isip man o hindi. Nagagawa rin itong gawing kapani-paniwala ang daloy ng banghay o ang maayos na pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari sa kwento. Kinakailangan itong maituro sapagkat dito makikilala ang relasyon o ugnayan ng pangunahing ideya at resulta. Dagdag nito, matutulungang makabuo ang isang mag-aaral ng isang makatuwirang paghihinuha, kapani-paniwala at angkop na konklusyon. Sa parte ng tagapagturo at maging sa mga mag-aaral,
ay mahuhubog ang kanilang kakayahan at kasanayan sa pagsusuri at pag-aanalisa ng isang konsepto sa isang disiplina at relasyon nito sa ibang konsepto. Nangangailangan ng isang produktibong diskusyon sa pagitan ng guro at mga mag-aral upang makamit ang layunin ng araling nabanggit. Inaasahang magbibigay ng epesyenteng taktika ang mga guro upang mas madaling maibigay ang kalinawan sa mga mag-aral at maging epektibo ang pagtuturo sa mga kasanayan kagaya ng paggamit ng angkop na grapikong pantulong upang visual nitong maipakita at maipaliwanag ang pagtukoy ng sanhi at bunga, paggamit at pagpapakilala sa mga hudyat na magiging batayan kung ito ba ay sanhi o bunga, pagpapasagot ng mga worksheets at iba pa. Sa kabilang banda, nakalulungkot lang isipin na sa naganap na National Achievement Test, batay sa naitalang resulta, isa sa mga kasanayang may mababang porsyento ay ang pagtukoy sa paksang diwa, sanhi at bunga sa kwento na may 52.05%. Ito ay isa lamang implikasyon na kailangan pang pag-ibayuhin ang pagtuturo ng pagtukoy ng sanhi at bunga, kasabay ang tamang paggabay sa mga mag-aral upang mas lalong maipakilala sa kanila ang araling ito. Hindi lamang sa kasanayang ito, kundi pati na rin sa iba pang kasanayan. Sa bawat teksto o akda na kailangang basahin, ay kinakailangan ang malalimang pagpapaliwanag upang makapaglayag ang diwa, malinang at madagdagan ang bokabularyo at magkaroon ng isang epektibong paglalapat, angkop na refleksyon at ganap na kamalayan. Dito, matututo silang sumuri at umugnay ng mga pangyayari na nagaganap sa kanilang paligid. Sa totoong buhay, ang pagtukoy sa sanhi at bunga ay makatutulong sa mga mag-aaral bilang gabay sa mga ito sa kung ano ang mainam gawin sa isang ideya at pangyayari upang makakuha ng isang resultang kaaya-aya na kailanmay hindi pagsisisihan sa huli. Tunghayan natin ngayon ang video ng ating tagapanayam para sa sesyong ito na si Ginoong Leo A. Tolentino, kasalukuyang dalubguro mula sa pambansang Punong Rehiyon. Magandang buhay mga kaguro. Sa pagpapatuloy po natin sa mga sesyon ng palihan para sa pagtuturo ng mga kasanayang pangwika sa Filipino, dumako po tayo sa pagtuturo sa pagtukoy sa sanhi at bunga. Kung babalikan po natin ang ating gawain sa pagtukoy sa mga salawikain, makikita po natin na ang mga salawikain ay mahahati sa dalawa. Pansinin na may dalawang aksyon sa bawat salawikain. Halimbawa, sa mga salawikain, kapag may isinuksok, may madudukot, ang lumalakad ng matulin, kung matinik ay malalim, kung may tiyaga, may nilaga, ang bayaning nasusugatan, nag-iibayo ang tapang, at sa iba pang mga salawikain, mapapansin natin na may dalawang aksyon na nagaganap sa mga salawikain. Ang dalawang aksyon na ito ay mahahati sa puwersa o ang pinagmulang aksyon at ang ibinungan nitong aksyon. Sa bahaging ito, masasabi natin na papasok ang paksa sa sanhi at bunga. Ang pangkalahatang layunin ng sesyon na ito ay una, na palalalim ang kaalaman sa pagtuturo ng kasanayan
sa pagtukoy sa sanhi at bunga. Ang mga tiyak na layunin. Pagkatapos ng sesyon, ang mga kalahok ay inaasahang nasusuri ang mga kasanayang kaugnay ng sanhi at bunga. At naiisa-isa ang mga hakbang sa pagtukoy sa sanhi at bunga. At ikatlo, nagagamit ang mga estratehiyang angkop sa pagtuturo ng kasanayan sa sanhi at bunga. Sa talahan na yan ng mga kasanayan sa pagtukoy sa sanhi at bunga, makikita natin mula sa pinagsama-samang mga kasanayan, mula sa curriculum guide sa Filipino, nagsisimula ito sa pagkilala sa sanhi at bunga, sa baitang 2, mula sa talata patungo sa pagsusuri sa binasang teksto. Sa baitang 3, pareho din ang mga kasanayan, subalit mas mahirap na ang mga ginagamit na teksto. Sa baitang 4, masasabi mula sa binasa na naibibigay na ito mula sa napakinggan ng mga mag-aaral hanggang sa makasulat na ng kanyang sariling sanhi at bunga. Pansinin din na mula sa pagsusuri ng mga pahayag hanggang sa pagsusuri ng teksto ay mayroong 5 beses na sesyon kung kailan ito na ituturo. Kaya mapapansin natin na sa baitang 4 ay naituturo ang sesyon sa sanhi at bunga ng mas matagal. Sa baitang 5, ang pagtukoy sa sanhi at bunga ay ginagamit sa paggawa ng diagram mula naman sa napakinggan. Sa baitang 6, iniuugnay na ang sanhi at bunga sa pagtukoy ng problema at pagbibigay naman ng solusyon kaugnay nito. Sa baitang 7, ipinagagamit na sa mga mag-aaral ang mga pang-ugnay sa sanhi at bunga, at sa baitang 8, na pag-uuri-uri na ng mga mag-aaral ang mga pangyayaring sanhi at bunga batay sa napanood, upang matukoy ang kaugnayan nito sa iba pang mga pangyayari. Dumako naman tayo sa mga kasanayan na lilinangin bago o habang pinauunlad ang sanhi at bunga, at ang kaugnayan nito sa iba pang mga kasanayan sa paglalapat. Kung susuriin natin ang mga kasanayan o gawaing pangklase sa sanhi at bunga, ito ay inaagapayan ng iba pang mga kasanayan para sa linggong iyon. Halimbawa, para matukoy o para mapaunlad ang sanhi at bunga, kailangan muna na makasali ang isang mag-aaral sa usapan tungkol sa kanyang sariling karanasan. Pagkatapos, mapag-uugnay-ugnay na ang mga sanhi at bunga, at saka siya gagamit ng mga salitang kilos. Sa kasanayang na pag-uugnay-ugnay ang sanhi at bunga ng mga pangyayari, una muna dapat na mahulaan niya ang mga susunod na pangyayari bago siya makasali sa mga usapan. Sa pag-uugnay-ugnay pa rin ang sanhi at bunga ng mga pangyayari, kailangan muna niyang makapagpahayag ng sarili niyang ideya o damdamin o reaksyon. At bilang paglalapat, ay makasulat na siya ng liham kaugnay ng paksang napili gamit ang kasanayan sa sanhi at bunga. Kaugnay rin ang pagtukoy sa sanhi at bunga ay ang pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari. At ang paglalapat na gagamitin dito ay ang pagtatala ng mga impormasyon o datos at ang pagbuo ng balangkas. Pansinin din na bago masabi ang sanhi at bunga, kailangan muna niyang mabigyang kahulugan ng mga pahayag, at bilang paglalapat ay makasulat siya ng timeline tungkol sa mga pangyayari sa binasang teksto. Sa isa pang linggo na isasalaysay ng mga mag-aaral ang kanilang napakinggang teksto, may bibigay nila ang sanhi at bunga, at pagkatapos ay sa paglalapat, gagamit sila ng wastong pang-abay at pandiwa. Kasunod,
Ang kasanayan naman na nasasagot ang mga tanong batay sa tekstong napakinggan, ang gagamitin upang maibigay ang sanhi at bunga, at pagkatapos ay makapagbibigay ng reaksyon sa issue mula sa napakinggang ulat. Kaugnay din ito, masagot dapat muna ng mga mag-aaral ang mga tanong batay sa tekstong napakinggan bago nila matukoy ang sanhi at bunga at makasulat ng talata bilang paglalapat. Makapagbigay sila ng mga kahulugan sa mga salitang pamilyar at di pamilyar bago sila makasulat ng talata na may sanhi at bunga, at magamit ang mga tugon sa sariling pangangailangan sa iba't ibang mga sitwasyon. Napagsusunod-sunod rin dapat muna nila ang mga pangyayari bago nila masabi ang sanhi at bunga, at bilang paglalapat ay makasulat ng talambuhay. Ang simuno at panaguri sa pagsasabi ng sanhi at bunga at ang pagsusulat ng editorial. Makakuha ng impormasyon, at ang impormasyong ito mula sa kanilang binasa ay gagamitin nila sa paggawa ng diagram at maipakita ang mga naalapat na impormasyon. Sa pakikinig, gamit ang radio broadcasting, makagawa sila ng diagram at masagot ang mga tanong kaugnay ng binasang paliwanag, kaugnay ng kanilang napakinggan. Makapagbigay din ng matatalinhagang salita, masabi ang sanhi at bunga, at makasulat ng iba't ibang bahagi ng pahayagan. Pansinin din na sa pagtuturo ng sanhi at bunga, mahalaga na makasagot muna sila ng mga literal na tanong, at sa paglalapat, maipamalas nila ang paggalang sa ideya, damdamin at kultura ng may akda. Para makagawa ng diagram sa sanhi at bunga, mahalaga na napaghahambing-hambing nila ang iba't ibang uri ng pelikula. At bilang paglalapat, susulat sila ng liham sa editor. Isa pa ay ang pagkilala nila sa katangian ng mga tauhan. Ipaliliwanag nila ang sanhi at bunga, at pagkatapos ay ipaliliwanag nila ang simbolong ginamit sa akda. Sa pagpapaliwanag nila sa pagkakaugnay-ugnay, mauuri nila ang mga pangyayaring sanhi at bunga, at makasulat sila ng talatang nagpapahayag ng sariling palagay o kaisipan. Sa teknik, sa pagpapalawak ng paksa, gagamitin na nila ngayon ang mga hudyat ng sanhi at bunga bago sila makasulat ng talatang nagpapahayag ng sariling palagay o kaisipan. Kung mapapansin natin, bawat kasanayan sa sanhi at bunga sa bawat linggong itinuturo ito ay inaagapayan ng iba pang mga kasanayan upang lalong mapaunlad at mahasa ang kasanayan ng mga mag-aaral sa pinauunlad na gawain sa klase. Sa kasanayang ito, sa pag-aanalisa sa buong kurikulum, masasabi natin na ang sanhi at bunga ay pinag-aralan sa loob ng 21 linggo, mula baitang 2 hanggang baitang 8. Humigit kumulang sa 105 sesyon o oras na itinuturo ang sanhi at bunga. Subalit, sa kinalabasan ng National Achievement Test sa Filipino, makikita natin na ang pagtukoy sa paksang diwa, sanhi at bunga sa kwento ay isa sa may mabababang nakuhang percentage score. Anong ibig ipakita na ito? Masasabi ba natin na naging epektibo ang pagtuturo ng mga guro? Sa ginawang survey kanina, masasabi natin na ang sagot ng mga participants ay proficient daw sila sa kasanayang ito. At iniisip din nila na proficient din ang mga mag-aaral pagdating sa kasanayang ito. Pero saan tayo nagkamali? Bakit hindi pa rin natin lubos na nakamit ang kasanayan sa pagtuturo sa sanhi at bunga?
balikan natin ang ilang mga batayang kaalaman. Ano ba ang sanhi at bunga? Sinasabi nating ang sanhi, ito ang puwersa sa teksto. Ito ang dahilan kung bakit nangyari. At ito ang nauuna sa linya ng pag-iisip na sinusundan ng tagabasa. Ang bunga, ito ang lohikal na pangyayaring sumusunod sa sanhi. Ito ang resulta ng pangyayari. At pangalawa sa sumusunod na linya ng pag-iisip na sinusundan ng tagabasa. Pansinin natin ang mga keywords. Lohikal, valid, totoo. Pag sinabi nating valid at totoo, ito yung katanggap-tanggap sa bawat tao. Ito, sa linya ng pag-iisip, ang masasabing buhat sa karanasan ng mga tao. Sa linya ng pag-iisip, habang nagbabasa ang isang mag-aaral, ay napagkakasunod-sunod niya ang mga pangyayari sa teksto. Iba ang teksto. Kasi, kung titingnan mo, sa pagkakabuo ng teksto, may mga tekstong masasabi nating di tuloy-tuloy ang banghay. Pwedeng mauna ang bunga kaysa sanhi o mauna ang sanhi kaysa bunga. Samantalang, sa linya ng pag-iisip ng mga mag-aaral, maingat niyang isinasaayos sa isang maayos na linya kung ano ang nauna at kung ano ang pangalawang pangyayari. Ngayon, ang tanong natin, bakit mahalaga na matutunan ito? Una, upang masundan ng mga mag-aaral ang organisasyon o tali ng mga impormasyon sa isang lohikal na daloy. Pangalawa, nagagawa nitong maipakita na mas kapani-paniwala ang daloy ng banghay, lalo na sa mga akdang tinatalakay sa klase. Sa ibang pagtingin, maaari nating sabihin na ito ay ugnayang suliranin at solusyon. Sa isang akda, maging ito man ay fiksyon o hindi. Ang skill na ito ay nakaugnay sa karanasan kasi nararanasan ito ng mga mag-aaral at ginagawa nilang batayan ang kanilang mga karanasan upang mapagtibay ang kanilang mga sagot sa karanasan, sa kasanayang ito. Ayon kay Fitzgerald, ang datihang kaalaman ng mga mag-aaral ay nakaugnay sa kanyang sa mga bukabularyong kanyang ginagamit at nauunawaan at sa kanyang mga datihang kaalaman. Habang dumarami ang bilang ng mga bokabularyo at karanasang hindi niya naiintindihan sa teksto, lalo din namang nahihirapan ang mag-aaral na unawain ang kanyang binabasa. Bakit mahalagang maituro ang pagtukoy sa sanhi at bunga? Tandaan natin na sa pagtukoy ng sanhi at bunga, kailangang makilala ang relasyon ng pangunahing ideya, pangyayari at resulta. Kailangan din ang makabuo ng ugnayan sa loob ng teksto sa pagitan ng mga bahagi nito ang mga mag-aaral. Upang makabuo ng makatwirang paghihinuha ang mga mag-aaral. Isang hula na maaaring hindi nakaugnay sa karanasan ng mga mag-aaral. Wala sa binasa. Pag sinabi nating hinuha, may kinalaman sa mag-aaral, sa karanasan ng mga mag-aaral. Sa sanhi at bunga, ito ay nasa binasa. Ito ay nasa organisasyon ng teksto. Isa pang mahalagang bagay na dapat nating maintindihan, ang sanhi at bunga ay mahalaga sapagkat ginagamit ito upang mabuo ng angkop at wasto ang bawat konklusyong ating binabasa. At upang mapaghusay ang kasanayan sa pagsusuri ng mga konsepto sa isang disiplina at relasyon ng konsepto sa iba pa. Ngayon naman, pumunta tayo sa antas ng kasanayan sa sanhi at bunga. Nagsisimula ito sa pagkilala ng mga mag-aaral sa pagkakaiba ng sanhi at bunga. Kapag nagawa na nilang mapag-iba at matukoy ang katangian ng sanhi sa bunga, nagsisimula na siya sa unang antas ng kasanayang ito.
Sinusundan ito ng pagtukoy at paggamit ng mga mag-aaral sa mga hudyat na salita o yung mga tinatawag nating signal words na ginagamit para sa sanhi at bunga. Kasunod, makikilala niya ang mga inaasahang sanhi at ang maramihang sanhi. At kaugnay nito, nakikilala na rin niya ang isang resulta o bunga sa maramihang resulta o bunga. Panghuli, ang pinakamataas na antas, matukoy na ng mag-aaral ang mga sitwasyon kung saan may magkakaugnay na reaksyon. Tandaan na nagagamit ng mag-aaral ang mga datihang kaalaman niya o impormasyon sa pagkilala ng sanhi at bunga. Ngayon, dumako na tayo sa pinaka-core o laman ng aking panayam. Paano ba natin ituturo ang sanhi at bunga sa sitwasyon na wala pang alam ang mga mag-aaral? Sa sitwasyong hindi pa niya alam kung ano ang sanhi at kung ano ang bunga. Ang tanong natin, paano natutukoy ang sanhi? At paano naman niya matutukoy ang bunga? Muli, ipagpalagay natin na wala pang kaalaman ng mag-aaral sa kahulugan ng salitang sanhi at wala pa rin siyang alam sa kahulugan ng salitang bunga. Narito ang prosesong gagamitin natin. Tinatawag ko itong hakbang PSB o ang hakbang sa pagtukoy sa sanhi at bunga. Una, matapos basahin ang nunsanang teksto, itanong natin sa mga mag-aaral, ano ang nangyari? Ulit-ulitin nating itatanong sa mga mag-aaral, ano ang nangyari? Ilalagay ko kayo sa sitwasyon kung saan habang nagtuturo, isipin natin na alam na ng mga mag-aaral ang kahulugan ng salitang pangyayari. May ideya na siya sa pangungusap at mayroon na rin siyang kaalaman sa mga tauhan at sa kilos na ginagampanan nito sa loob ng pangungusap. Kapag gano'n ang sitwasyon, masasabi na natin sa mga mag-aaral ang tanong na ano ang nangyari. Pagkatapos ay pipili siya ng isang pangyayari. Halimbawa, napaiyak ako nang makita ang mga sapatos. Mula sa pahayag ni ate sa akdang sanduse ng sapatos ni Luis Pigat Maitan. Itanong natin sa mga mag-aaral, ano ang nangyari? Sa pangungusap na ito, maaaring magbigay ang mag-aaral ng dalawang pangyayari. Una, maaari niyang ibigay ang pangyayaring napaiyak ako. Ikalawa, maaari din niyang ibigay ang pangyayaring nang makita ni ate ang mga sapatos. Matapos maibigay ang mga pangyayari, kasunod na itatanong sa mga mag-aaral ay, bakit ito nangyari? Ang tanong na ito ay isang pantulong na tanong kung bakit masasabi natin na alam na ng mag-aaral kung ano ang naunang pangyayari sa pangalawang pangyayari. Ngayon, halimbawa, hindi pa alam ng mag-aaral ang sagot sa tanong na bakit ito nangyari. Halimbawa, yung salitang bakit ay sabihin na nating big word pa para sa kanila. Halimbawang hindi pa nila alam o wala pa silang ganap na pagkaunawa sa salitang bakit ito nangyari. Maaari nating itanong muna sa mga mag-aaral, ano ang naunang nangyari? Sa dalawang pangyayaring binigay nila kanina, napaiyak si ate nang makita ang mga sapatos, tukuyin ng mga mag-aaral, ano ang naunang pangyayari? Sa dalawang pangyayari, maaari nilang sabihin na
Nang makita ang mga sapatos ang naunang pangyayari at ang sumunod na pangyayari ay napaiyak si ate. Sa halimbawang ito, saka ipakikilala ng guro ang salitang bakit. Bakit ito nangyari o bakit napaiyak si ate? Napaiyak si ate nang makita ang mga sapatos. Pansinin ninyo na dinadahan-dahan natin ang pagtuturo ng mga salita sa mga mag-aaral, pagpapakilala ng kahulugan, ng salitang bakit, ng mga nauna at pangalawang pangyayari. Kapag naibigay na ng mga mag-aaral ang una at ikalawang pangyayari, saka natin ngayon ituturo ang mga hudyat na salita na ginagamit para sa sanhi at para sa bunga. Sa halimbawa, kung babalikan natin, ang sagot natin sa anong nangyari, napaiyak si ate. Bakit nangyari? Nakita ang mga sapatos. Saka ngayon natin ipapakilala ang mga hudyat na salita. Gamitin natin ang salitang dahil. Napaiyak si ate dahil nakita ang mga sapatos. Ngayon, sa Filipino, maaari nating baliktarin ang pangungusap. Ipakilala na ngayon natin ang salitang kaya. Nakita ang mga sapatos, kaya napaiyak si ate. Sa bahaging ito, naipakilala na natin ang mga hudyat na salita sa pagtukoy sa sanhi at bunga. Kapag alam na ng mga mag-aaral kung anong hudyat na salita ang ginagamit para magbigay ng hudyat sa sanhi at magbigay ng hudyat para sa bunga, saka naman natin ituturo ang iba pang mga hudyat na salita. Para sa sanhi, ipakilala natin ang salitang sapagkat, dahil, dahil sa, dahilan sa, palibhasa, kasi, at iba pa. At para naman sa bunga, maaari nating ituro sa kanila ang resulta ng bunga nito, kung gayon, dulot nito, kaya naman, at tuloy. Sa ikaapat na hakbang sa pagtukoy ng sanhi at bunga, maaari na nating itanong sa mga mag-aaral kung bakit sanhi at bakit bunga ang mga pangyayari sa mga pangungusap na ating sinuri. Sana, sa bahagi ito, kaya na ng mga mag-aaral na ipaliwanag kung bakit sanhi o bakit bunga ang mga pangyayaring sinuri natin mula sa mga pangungusap. Ngayon, gamitin natin muli ang hakbang sa pagtukoy sa sanhi at bunga. Gumamit tayo ng talahan na yan sa PSB. Sa talahan na yan ito, nakasulat kung bakit nangyari, hudyat ng salita pagkatapos bago ang bunga, at ano ang nangyayari o ano ang nangyari. Dito isusulat ng guro ang sagot ng mga mag-aaral sa tanong na ano ang nangyari o bunga. At saka sa dulong bahagi naman ay ang hudyat na salita bago ang sanhi. Gumagamit tayo ng table kasi nagtuturo iyon sa bata na yung unang bahagi na isinulat niya sa dulong bahagi ng talahan na yan ang naunang nangyari. At yung kasunod na isinulat ng guro naman ay ang pangalawang nangyari. Gawin natin muli ang hakbang sa pagtukoy sa sanhi at bunga. Sa unang halimbawa natin, mag-isang nilibot ni Bathala ang daigdig. Habang tumatagal, ay nakadama siya ng lungkot. Mula ito sa halimbawang pangungusap sa mga akdang ipinababasa natin sa mga mag-aaral. Nang likhain ni Bathala ang tao. Sa halimbawa, itanong natin, anong nangyari? Magbibigay ang mag-aaral ng dalawang pangyayari. Habang tumatagal, ay nakadama ng lungkot si Bathala. Ngayon, ang gusto kong maunawaan natin dito, maaaring ang unang ibigay ng mag-aaral ay yung bunga,
maaari din namang ang ibigay nila ay yung sanhi. Ano man ang unang ibigay ng mag-aaral, mahalaga na maipakita ng guro sa pagsulat niya sa talahan na yan kung alin ba doon sa dalawang pangyayari na yon ang mauuna at alin doon sa dalawang pangyayari na yon ang magiging pangalawang pangyayari. Isusulat ng guro ano ang nangyari. Habang tumatagal ay nakadama ng lungkot si Bathala. Bakit nangyari? Mag-isang nilibot ni Bathala ang daigdig. Pagkatapos, ipakilala niya ang mga hudyat na salita. Gamitin niya ang salitang dahil. At saka, buuin ang pagbasa. Habang tumatagal ay nakadama ng lungkot si Bathala dahil mag-isang nilibot ni Bathala ang daigdig. Maaari din namang gamitin ang salitang kaya. Mag-isang nilibot ni Bathala ang daigdig, kaya habang tumatagal ay nakadama ng lungkot si Bathala. Ngayon, dumako tayo sa ikalawang halimbawa. Wala pang tao noon. Mag-isang nilibot ni Bathala ang daigdig. Habang tumatagal, ay nakadama siya ng lungkot. Ano ang nangyari? Tanong natin sa mag-aaral. Ano ang nangyari? Maaaring ibigay ng mag-aaral, habang tumatagal ay nakadama ng lungkot si Bathala. Bakit ito nangyari? Mag-isang nilibot ni Bathala ang daigdig. Bakit mag-isang nilibot ni Bathala ang daigdig? Wala pa kasing tao noon. At saka ngayon natin ipapakilala ang mga hudyat na salita. Gamitin natin ulit ang kaya. Wala pang tao noon, kaya mag-isang nilibot ni Bathala ang daigdig, kaya habang tumatagal ay nakadama ng lungkot si Bathala. Kung babalik ta rin ang pangungusap, habang tumatagal ay nakadama ng lungkot si Bathala dahil mag-isang nilibot ni Bathala ang daigdig dahil wala pang tao noon. Pansinin na meron na tayong dalawang sagot ngayon sa tanong na bakit. Sa ikatlong halimbawa, mag-isang nilibot ni Bathala ang daigdig. Habang tumatagal ay nakadama siya ng lungkot, kaya nilikha niya ang tao. Itanong natin sa mga mag-aaral, anong nangyari? Ang isasagot ng mga mag-aaral, nilikha ni Bathala ang tao. Bakit nangyari iyon? Ang isasagot ng mag-aaral, habang tumatagal ay nakadama ng lungkot si Bathala. Bakit siya nakadama ng lungkot? Kasi mag-isang nilibot ni Bathala ang daigdig. Pakilala natin ulit ang mga hudyat na salita. Gamitin natin ang kaya. Mag-isang nilibot ni Bathala ang daigdig, kaya habang tumatagal ay nakadama ng lungkot si Bathala, kaya nilikha ni Bathala ang tao. Kung babalik na rin ang pangungusap, pwede nating sabihin, nilikha ni Bathala ang tao dahil habang tumatagal ay nakadama ng lungkot si Bathala dahil mag-isang nilibot ni Bathala ang daigdig. Sana sa tagpong ito ay nauunawaan na natin kung paano isinasagawa ang hakbang PSB o ang hakbang sa pagtukoy sa sanhi at bunga. Balikan natin muli, paano natin isasagawa ang hakbang PSB? Una, itanong natin sa mga mag-aaral, ano ang nangyari? At itatala ng guro ang sagot ng mga mag-aaral. Pangalawa, kasunod nating itatanong sa mga mag-aaral, bakit ito nangyari? Kung hindi pa nila alam kung ano yung salitang bakit, tanong natin sa kanila, alin sa dalawang pangyayari ang nauna? Ikatlo, matapos nilang matukoy ang dalawang pangyayari at nasagot na kung bakit ito nangyari, ituro na natin ang mga hudyat na salita na ginagamit para sa sanhi at bunga. At ikaapat, ipapaliwanag ng mga mag-aaral kung bakit sanhi at bakit bunga ang mga pangyayari. Ang una nating ganawa ay sa sitwasyon na wala pa talagang alam ang mga mag-aaral sa pagtukoy ng sanhi at bunga. Hindi pa nila alam kung ano ang sanhi at kung ano ang bunga. Ang kasunod na tanong natin, paano pa mas epektibong maituturo ang kasanayan sa pagtukoy sa sanhi at bunga? Kung alam na ng bata
na matukoy ang sanhi at bunga, paano pa natin mapaghuhusay ang kasanayan ito? Una, makatutulong kung gagamit tayo ng mga grapikong pantulong upang visual na maipakita ang pagsusuri sa mga impormasyon sa pagtukoy sa sanhi at bunga. Pangalawa, mapasagot natin ang mga mag-aaral sa worksheet o mga pagsasanay para sa pagtataya sa sanhi at bunga. Katlo, makapili ang guro ng angkop na estratehiya o gawain batay na rin siyempre sa hinihiling na code o kasanayan. Pumunta tayo sa iba't ibang estratehiya sa pagtuturo. Habang tumataas ang antas ng mga mag-aaral, nagiging komplikado at mas mapanghamon ang mga teksto, mahalaga na magkaroon ang guro ng malawak na kaalaman sa iba't ibang mga estratehiya sa pagtuturo ng sanhi at bunga. Ang grapikong pagpantulong, panuto natin, siyempre una, ipabasa muna ang teksto sa mga mag-aaral. Ikalawa, tukuyin ng mga mag-aaral ang mga mahalagang pangyayari sa binasa. Ikatlo, mula sa mga pangyayaring yon, tukuyin nila ang sanhi at bunga. At sa kanila ito isusulat sa graphic organizer. Pansinin ang mga sumusunod na graphic organizer. Sa una, makikita natin na mayroon lamang isang sanhi at isa lamang bunga. Sa ikalawang graphic organizer, makikita natin ang isang sanhi ay mayroong 4 na bunga. At sa ikatlong graphic organizer, makikita natin na may isang punong sanhi, 4 na bunga, na nagbunga pa ng iba pang mga bunga. Ang mga graphic organizer na ito ay nagpapakita na habang nagiging komplikado ang teksto, nangangailangan ng mag-aaral ng mas malawak na kaalaman at kasanayan kung papaano nila matututunan ang kasanayan sa pagtukoy sa sanhi at bunga. Mahalaga lamang na bago nila gamitin ang graphic organizer na ito, ay maituro muna ng guro sa mga mag-aaral kung paano ito sasagutan. Isa pang estratehiya sa pagtuturo ng sanhi at bunga ay ang card tambal. Susulat ang guro ng 10 sanhi at 10 bunga sa mga card. Magkakahiwalay ang mga card ng sanhi at mga bunga. Paghahaluin ng guro ang mga card ng sanhi, paghahaluin din ang mga card ng lahat ng bunga. Pagtatambali ng mga mag-aaral ang mga sanhi sa kaugnay nitong bunga sa loob ng 10 minuto at iuulat ang mga sagot sa klase. Para naman sa estratehiyang iarte mo, ito ay isang pagsasadula. Susulat ang guro sa strip ng papel ng sitwasyong nagpapakita ng sanhi mula sa binasa. Ilalagay ito sa isang bowl. Pagkatapos magbasa ng mga mag-aaral, bubunot ang leader ng pangkat ng mga mag-aaral ng sitwasyon mula sa binasa. Bibigyan sila ng sapat na oras upang magsanay ng sagot. Isasadula nila ito sa klase. Maaari din naman na ito ay baliktarin. Ang isulat sa strip ng papel ay ang pagsasadala sa kung ano ang sanhi sa mga pangyayaring ito. Tambal strips. Batay sa tekstong binasa, susulat ang guro ng sanhi at bunga sa mga strip ng papel. Siyempre, hiwalay ang sanhi sa bunga. Ipamamahagi ito sa mga mag-aaral at sa hudyat ng guro, hahanapin ng mga mag-aaral ang kanilang katambal. Kung sanhi ang strip na napunta sa kanila, sinong mag-aaral kaya ang nakakuha ng angkop na bunga para rito? Pikto. Maghahanda ang guro ng 5 larawan ng sanhi at 5 larawan ng bunga. Ididikit niya ito sa pisara. Paghaluing, dikit ito sa 2 kolum sa pisara.
Matapos magbasa, magpapakita ang guro ng 5 larawan ng sanhi at 5 larawan na bunga nito. Pagtatambali ng mga mag-aaral ang mga larawan ayon sa magkaugnay na sanhi at bunga. Ang ika-6 na estratehiya, ang i-post-it sanhi at bunga. Bibigyan ng guro ng magkaibang babasahing teksto si mag-aaral A at mag-aaral B. Bibigyan din sila ng post-it na papel. Babasahin ni mag-aaral A ang tekstong binigay sa kanya. Babasahin naman ni mag-aaral B ang binigay na teksto sa kanya ng kanyang guro. Pagkatapos nilang magbasa, bubuo ang dalawang mag-aaral ng mga tanong na sanhi mula sa kanyang binasa. Isusulat ito sa post-it at ididikit sa itaas ng pahina kung saan mababasa ang sagot sa tanong na kanyang binuo. Pagkatapos ay magpapalitan ng teksto sina mag-aaral A at B, babasahin ang teksto at sasagutin ng mag-aaral ang tanong na isinulat ng kanyang kaklase sa post-it. Maaari rin naman na baligtarin at tanong naman kaugnay ng bunga ang isusulat sa post-it, sa aklat o dun sa teksto. Narito ang isang halimbawa. Yan. Ngayon, matapos nating matutunan ang iba't ibang estratehiya sa pagtukoy ng sanhi at bunga, ang hamon natin sa ating mga kaguro, paano ninyo ituturo ang kasanayan sa sanhi at bunga gamit ang mga tekstong hawak-hawak ninyo sa ngayon. Inyo nang natunghayan ang kabuuang video ng paksang tinalakay natin sa araw na ito hinggil sa pagtukoy ng sanhi at bunga. Isang pasasalamat kay Ginoong Leo A. Tolentino sa kanyang kahusayan sa pagbabahagi sa sesyong ito. Harinaway marami kayong natutunan. Muli, ako si Geraldine de la Peña Burgos. Maraming salamat po. Ayan, maraming salamat Ma'am Geraldine D. Burgos, ang Education Program Supervisor po ng Filipino sa Dibisyon ng Davao Oriental. Okay po, kung napapansin po ninyo, meron kaming may link po dyan sa baba ninyong screen na yan, naka-ticker po. Yan po ay para kung meron kayong nais na mga katanungan na maaari pong sagutin ni Ma'am Gigi mamaya. Okay, antayin lamang po natin siya na makasama natin siya muli dahil nga po kakatapos lang ng kanyang sesyon at naghahanda din po siya sa mga katanungan na yan. Okay, so ayan, andito na yata si Ma'am Gigi. So Ma'am Gigi, magandang umaga po sa inyo. Ayan, Ma'am G. Hello sir, Hello po. magandang umaga din po sa iyo. Opo, ma'am. Sige po, ma'am, nag-flash na po kami ng access link para po sa mga katanungan. Pero mamaya po, meron tayong open forum kaya doon po natin yung sasagutin. Meron pa po ba kayong idadagdag, ma'am, para sa ating mga ilang paalala po para sa ating mga kagruang Filipino na nanonood po sa atin? Sa tala po namin, meron tayong 4,208 na kasalukuyang nanonood ng sabay-sabay sa atin. Ayan. And of course, ang nagpe-playback po sa kabuuan, meron tayong 38,499. Ayan. Maraming salamat. Go ahead, Ma'am G. Okay. Sir John, nais ko munang batiin ang ating DepEd officials kasi kanina wala po akong pagkakataon na bumati po sa kanila. Okay. Nais ko munang magbigay-pugay sa ating DepEd officials, sa ating Pangayong Direktor, Dr. Evelyn Fetalbero, sa katuwang ating kawaksing Director, Dr. Maria Ines C. Asuncion, sa ating ng CLMD, Dr. Janet G. Veloso, Pangayong Tagamasid sa Filipino, ang napakamasigasig na si Dr. Mary Jane Mihorada. Sa mga pansangay na tagapamanihala ng 11 sangay, lalo na sa aming pansangay na tagapamanihala
si Dr. Reynaldo B. Niloriga. Sa aming kawaksing tagapamanihala, si Dr. Esther Jean U. Pilayo. Sa aming OIC CID Chief, Ma'am Connie Wong. Mga kapwa ko taga-Masid Pansangay, mga pampurok na taga-Masid, mga punong guro at mga namamahalang guro ng paaralan, mga gurong kalahok sa panrehiyong pagsasanay sa pagtuturo ng panliterasi. Magandang araw po sa inyong lahat. Maraming salamat, Ma'am Gigi, sa iyong pabati. So, Ma'am G, medyo nga po, although nahihirapan tayo, pero pasalamat tayo, ma'am, at naging maayos din po yung pagbibigay ninyo or ng sesyon ninyo po. Sesyon bilang 12. Ayan. Salamat, Ma'am Gigi. So, Ma'am Gigi, meron pa ba kayong nais idagdag? Oo. Wala po akong Ayan, wala po session akong 12. output na ito. Ayun, yun yung magandang balita sa ating mga teacher participants, I'm sure. Ayan, wala pong output na hinihingi sa inyo si Ma'am Geraldine. Kaya po, makakapag-focus kayo sa pagtatanong kung meron kayong nais na ipaabot sa ating tagapagdaloy na si Ma'am Geraldine Burgos po, ang ating pansangay taga-Masid sa Filipino sa Dibisyon ng Davao Oriental. So Ma'am Gigi, mamaya babalikan po namin kayo para po sa mga pagsagot ng mga katanungan mula sa ating mga kaguruan sa Filipino. Ayan. Thank you so much po, Ma'am Gigi. Ingat po kayo dyan. Okay, so ngayon magpapatuloy po tayo sa ating breakaway session. Sa Filipino pa rin po tayo. Ngayon po ay time check, it's 10:36. At ngayon po ay Hulyo 30. 2020, 2020. Ayun. Maraming salamat po muli sa inyong patuloy na panunood sa amin. Dumako naman tayo ngayon sa sesyon pang 13 o session 13 na ibibigay sa atin ng taga-Masid Pansangay ng Digos City sa Filipino, si Dr. Joanne Niones. Dr. Jo, umagang kay ganda sa'yo. Magandang umaga po. Magandang umaga, Sir June. Yes po, Ma'am Jo. Ang ating session 13 ay tama po ba ako? Pagtuturo ng pagsusunod-sunod ng mga pangyayari, tama ba? Tama po. Okay, go ahead po na. Bago po yung session 30, nais ko pong magbigay galang sa ating Regional Director, Dr. Evelyn Pitalbero, CESO 4, Dr. Ines Asuncion, CESO 5, Assistant Regional Director, sa mga Division Superintendent at Assistant Superintendent, sa ating CLMD Chief, Dr. Janet Veloso, Regional Focal, sa Filipino, Dr. Mary Jean Mejorada, sa lahat ng mga CID Chiefs, sa mga Division Focal sa Filipino, at sa lahat ng mga participants na nakaantabay online, isang mapagpalang umaga po. Sir June? Sa ating lahat, panibagong araw, panibagong kaalaman. Yan ang inaasahan sa araw na ito. Naging malaking hamon sa atin na maturuang bumasa ang mga mag-aaral na may kabuluhan at katatasan. Sa halos lahat ng antas, ano nga ba ang naging problema at balakid sa ating mga mag-aaral sa pagkatuto sa kasanayan sa pagbasa? Inaasahan na ang komprehensibong talakayan ng session 13, pagtuturo ng pagsunod-sunod ng mga pangyayari ni Ginoong Celestino Dalampines III, taga-Masid Pangrehiyon, Region 6, ay maghahatid sa atin ng panibagong kaalaman sa pagtuturo ukol sa paksa na may malinaw na pag-unawa at pananalig na ito'y magdudulot ng pagbabago sa ating pagtuturo. Pangunahing layunin po ng sesyon na ito ay mailalapat ang kaalamang natutuhan mula sa sesyon sa pagtuturo sa mga mag-aaral gamit ang iba't ibang estratehiya. Mayroon po akong ibibigay sa inyo na alam kong may nakaalam na ng mga estratehiyang ito at mayroon pong 2 study na ibibigay sa inyo na
paano siya ituturo sa Key Stage 1, sa talagang simula ng ating pagtuturo sa elementarya. Nagagamit ang explicit instruction sa pagtuturo sa pagsusunod-sunod ng mga pangyayari. Pangyayari, it could either be sa kwento o kaya'y sa mga pamilyar na pangyayari sa pang-araw-araw na ginagawa ng bata. Okay. So yan po ang pangunahing layunin ng sesyon na ito. Ang tiyak na layunin po ay tatlo. Ang una ay mabibigyang kahulugan ang pagsusunod-sunod. Ano ba ito? Ang ibibigay ko po sa inyo ay ang study ni na Allen at Fox ng 2014 about sequencing. Natutukoy ang iba't ibang konsepto kaugnay sa pagtuturo ng banghay, ang walang kamatayang banghay. Diba? Sa primals natin, napag-usapan natin ang maraming banghay. Tama? Ngayon, pahapyaw na tatalakayin kasi hindi lahat ng banghay ay angkop sa antas na ito, at ito. Kasi may mga hindi dapat, lalong-lalo na sa Key Stage 1 na mga mag-aaral. Na ilalapat ang mga kaalamang natutuhan sa pagtuturo ng kasanayan sa pagsusunod-sunod ng mga pangyayari. Bakit tayo nandito? Bakit may pagsusunod-sunod tungo sa pag-uunawa? Because of our competencies. Bakit kailangan? At ang pinakamalaga, paano? Okay? Ayan. Sa baitang 1, baitang 2, baitang 3, Key Stage 1 pa lang natin, andyan na po ang tamang pagsusunod-sunod. Bakit andyan na? Kasi kailangan na ng pang-uunawa, ng comprehension. Laging isip kasi, reading is not reading per se. Kapag walang pang-uunawa na nakukuha ang bata. Reading, na-recognize ang word, ang paragraph, ang sentence, whatever. Kung walang pang-uunawa, decoding ang sabi ng iilang libro. Nade-decode lang, nare-recognize, pero walang pang-uunawa, so it's not reading. Okay. Sa unang baitang, tinuturo, at ito ang focus namin mamaya, sa unang baitang, na ang sequencing ay ginagamit sa tulong ng mga larawan. At alam natin lahat kung ano ang maitutulong ng larawan. Di ba? Kung kaya lagi nating sa school, yung ating big book at small book, mas malaki, mas marami ang larawan, mas maganda na gamitin sa mga mag-aaral. Ngunit dapat din isa-isip na ang larawan ay tuhog sa narrative. May mga small book kasi na nagsisilabasan ngayon na hindi siya tuhog. Nireview namin ang MTV-MLE sa St. Giles last week. Kasi from St. Giles nag-review ako doon and then dumiretso ako sa nag-lecture doon sa sa literacy sa Avenue. Nakita namin po na ginawa ng mga teachers note na ang daming mga aklat natin na ginagawa ngayon ang hindi matuhog, hindi tuhog ang kanyang TGLM ganito. Maraming conceptual error. Ang mga picture ay hindi akma sa kanyang mga narrative, kaya ang bata ay nalilito. Ang layunin ng DepEd is not to make or to reproduce or magpa-imprenta ng bagong aklat, ngunit hinanap lang ang mali ng mga validators at ipapadala sa inyo ang teacher's note na gagamitin ng teacher habang hindi pa lumalabas ang bago. Okay, so larawan ang ginagamit. Mayroon din dyan, gamit ang larawan sa pangungusap. Mamaya magagamit natin yan. Paano? Okay. Sa baitang 2, sa tulong pa din ng mga larawan. Pagkatapos, may sadyaan, may mga patnubay na tanong na. Especially when you are teaching na the bahagi or banghay ng maikling kwento. Di ba ang ganda na lagi sa simula, sino ang pangunahing tauhan sa kwento,
saan nangyari ang kwento, di ba? Mga patnubay na tanong. Sa Baitang 3, andoon pa din ang larawan. Hindi nawawala at larawan. Pero, paano siya tumaas? Mamaya, ibibigay namin sa inyo isang estratehiya paano ang konsepto ng paggamit ng larawan mula sa key stage 1, mula sa Baitang 1 hanggang Baitang 3 sa pagtuturo ng pagbasa at pag-unawa. Sa key stage 1, again, may dyan, okay, pantulong. And then story grammar, ang walang kamatayang story grammar, do you still remember that one? Okay, ganyan. Tauhan, setting, tagpuan, pangyayari, katapusan. Okay. Hindi nawawala ang sequencing sa key stage 2. Andoon pa din siya. Spiral. Andoon siya at pataas na ang atake. Gumagamit pa din ng larawan sa grade 4. But then, the focus now is mga tanong. Okay. Baitang 5, Baitang 6, andyan pa din hanggang key stage 3. Mayroon pa rin tayong sequencing of events na medyo may kahirapan na ng konti. Pero andyan siya. Okay. Now, pagnilayan natin ito. Sabi ng study ni Allen at ni Fox ng 2014, ang pagsusunod-sunod ay isa sa mga kakayahan na makatutulong upang madaling maunawaan ng mga mag-aaral ang kanilang binabasa. Tama, hindi. Tama. Kaya nga, later on madiscover natin sa iba't ibang panghari, yung mga flashback na may kanina parang may nagsabi dito, akma ba ito? Sa anong baitang lang siya akma? Ito'y nakatuon sa bahagi ng isang kwento. Gaya ng simula, gitna, at wakas. Except sa isang banghay na walang malinaw na simula, gitna, at wakas. Okay. So, ang pagsusunod-sunod pala ay nakatuon sa bahagi ng kwento. Bibigyan naman siguro kayo nito. Yung sinasabi ko lang ay pwede nyo i-jot down. Una, ang walang kamatayan, review ito sa primals. Ang unang pattern na alam lagi natin is ang prototypical or the inverted check na banghay. Kumpleto. Mayroon siyang simula, pataas na aksyon, climax or rurok, kasukdulan, ang sabi sa ibang aklat, pababang aksyon, at wakas. Yan ang prototypical na banghay, na burador, na pattern, na padron ng isang banghay ng kwento. What if walang rurok or walang kasukdulan? Ano ang padron ng kwento? Usually, the prototypical na banghay ng kwento ay may climax. Kaya siya tumaas. May pataas na aksyon. Kasi may conflict ito. Kung kaya, nagkaroon siya ng climax. Nagkaroon siya ng conflict or tunggalian kasi may madulang pangyayaring nangyari sa kwento. Unlearned, the parts of the kwento sa ibang aklat na simula, madulang pangyayari. Kasi all na kwento ay may madulang pangyayari. Okay. So, take note. Learning sa unang prototypical, hindi ito angkop sa kwentong pambata. Ang kwentong pambata ay simple lang. May problema, ngunit walang tunggalian. Ang atake kasi sa maikling kwento, iba
Ang problema, iba ang tunggalian. Pag sinabing problema, ito ay dala ng pangunahing tauhan. Andyan na sa kanya. Pag sinabing conflict or tunggalian, ito ay dala ng sitwasyon na nagawa ng mga tauhan sa kwento. Just like for example, ay puro kayo elementary, hindi naman no? Kasi secondary ang ating orientation. Okay, gaya ng kwentong nag-inong A ako, no? Ganun ang teacher eh. Yung si Ugur, Emping Negro. Nalala ko ulit si Emping Negro. Di ba? The problem of the kwento is itim si Empeng. Kaya, dahil sa kanyang kaitiman, lagi siyang binubuli ni Ugur at ng ibang mga kasamahan ni Ugur. Ay, maitim ka. Ay, mahirap ka. Ganito, ganire. Dala ng pangunahing tauhan ang problema sa kwento. Ang conflict ay ginagawa ng mga tauhan sa kwento. What is the conflict? Kahit binubuli si Empeng sa first part ay hindi siya nakikipag-away. Diba? Tinitiin niya lahat ng galit. Ayaw niya. But what is that dramatic situation inside that story kung kaya nagkaroon siya ng conflict at nagkaroon ng tunggalian? When, nang awayin ni Ugur si Empeng gamit ang ang kanyang may nagsabi. Correct! Ulitin, sir. Paninirang pulis sa kanyang ina. Very good. Nang sinabi ni Ugur na, international prostitute, kuno abi, amo lang dan. Karay, ay, iba-iba kayo. May maitim ka, may kapatid ka maputi, ganito, ganyan. Ay, sinanay mo, ganito. So, nang isinaman niya sa pambubuli ang kanyang ina, doon na ginawa ni Ugur. Pataas na yan. Nagalit si Empeng. Kaya ginawa ni Empeng kay Ugur? Kaya natumba si Ugur at kanyang nasuntok. Okay? So, nagkaroon talaga ng away. That is now the madulang pangyayari, nag-conflict and then nag-climax. Sa kwentong pambata, hindi, parang dapat hindi. Ayaw natin kasi ng mga brutal, kaya nga ang MTRCB, tama? May mga ganyan-ganyan. Kasi ayaw natin kasi alam niyo naman values orientation ang pambata. Diba? Okay, so, hindi lahat ng kwento ay prototypical. Kasi hindi lahat ng kwento ay may tunggalian because wala siyang conflict. Wala siyang madulang pangyayari. At hindi siya bagay sa mga bata. So, ayan na, pamimili ng teksto, depende sa teacher. Kaya nga minsan, sasabihin mo, yung si Bao at si Matsing, ang Bao at ang Matsing, di ba? Wala namang yun. Si Kung at si Matsing, ngayon, lumalabas ng aking Visayas. Diba? Dire-diretso lang yung kanyang story. Bakit may away ba talaga doon na nangyari? Wala. Tapos ang teacher, ang climax, ang kasukdulan sa story? Teacher, wala ng climax. Ba't mo pinapasagot? Ba't mo tinatanong? Diba? Okay. Nasa teacher, ang climax, hindi niya alam ang kanyang tinuturo. Sorry. Maawa kayo. Pero sa totoo lang, ako biktima din yan. Ngayon ko lang alam yan, sabi ko, oh my God, kaya pala kinuha ako ni Sir G para maging trainer sa Primals kasi ang dami mo palang matutunan. Ang bongga kasi ng trainer, si Sir Eros Atalia. Trainer yan ni Baby Boy. Okay. May tinatawag tayong linear. Okay.
Eto na ang pwedeng sa mga bata. Linear lang. Kasi hindi siya tumaas. Kasi wala nga siyang rurok, climax, walang konflikto. May problema lang. Because problema, sabi natin, dala lang ng character, hindi ng sitwasyon. Okay. Ito ay may malinaw na simula, gitna, at wakas. At ang mga kwentong pambata natin ay yan. So kanina, yung napanood natin ay nakapasok dyan. Hindi naman na muntik nang natuloy yung nangyari, kaya may madulang talaga. Hindi. Pero kung natuloy yun talaga, ayun, magkakaroon siya ng climax. Okay. So, linear lang. May simula, may gitna at wakas. Ngunit wala itong climax. Usually, our kwentong pambata, sabihin sa teacher, anak, it doesn't mean na kapag andyan yan sa loob ng TG mo at sa LM mo, gagamitin. Kasi nire-review ngayon. Mas mainam pa din kung akma ito sa mga bata natin. So, that's linear. Okay. Ang kasunod na mahirap na pwedeng sa key stage 2, yung kung una ang linear is key stage 1, pwedeng magamit ito sa key stage 2. The non-linear na banghay. Ano naman ang non-linear? Ang non-linear ay may flashback. Nag-start, pumunta doon ang kwento, at the end of the second scene, dumiretso sa ikatlo, bumalik sa second scene, bumalik doon, bumalik hanggang sa nagwakas. Tingnan nyo ang iilang mga episode ng my favorite, The Killer Bride. Kita nyo may mga ganyan-ganyan pa, di ba? Yung flashbacking nila, parang nire-rewind. Di ba? May mga flashback dyan. Ang daming flashback. Ngayon, bagay ba siya sa key stage 1? So, ang teacher, sa pamimili pa lang, kailangan na niya talaga. Kaya nga, minsan sabi natin, bakit kaya ang hirap unawaan ng mga bata ang kanilang binabasa? Maliban sa napakahaba. Kaya nga, ano tayo sa nat eh? Haba-haba eh. Tapos inilalagay pa sa last ang nat eh. Di ba ngayon lang ang nat na napunta sa unahan? Ipinagtaban namin yan doon sa sa Subic. Sabi ko, bakit ang Pilipino ay lagi nasa likod? Ay exhausted na mga bata. Pagkatapos pababasahin sila ng haba-haba, isa lang ang tanong, sino ang gustong sumagot yan? Sabi ko, let's review. Okay. Ayan. Hindi pwede. Kasi nalilito ang bata. Tayo nga nalilito sa pabalik-balik ng kwento. Ngayon, ipapabasa niyo sa mga bata, ipapanood niyo sa kanila. So, ang hirap, angkop sa bata. Angkop sa mambabasa. At ikaw na teacher, ang nakaalam ano ang angkop sa antas nila. Pinipresent ko lang na kung pwede, huwag gamitin ang linear sa key stage 1. Malilito sila. Ang gusto ng bata, sunod-sunod na clear na makita nila ang pagkakasunod-sunod ng pangyayari. That's linear, non-linear. Nagsimula 2, and then pumunta doon, bumalik dito, pumunta doon. See? Nalilito ang ating mga mag-aaral sa mga ganyaang kwento na may banghay na non-linear. Kaya huwag gamitin sa key stage 1. Forward motion. Ano naman itong mga forward motion na ito? Ito ay isang uri o isang kwento na may banghay na walang malinaw na simula at wakas. Si Sir Eros pag nag-lecture, ito ang kwento na walang simula, gitna at wakas. Kasi may mga kwentong ganyan. Marami. At ngayon, pumasok ang isang kwento na napakaikli
Anong kwento nga iyaan ngayon? Ang letter D, Dagli, ang paborito ni Sir. Laking ero si Sir. Ang Dagli, ang mga flash fiction, may mga malinaw ba silang simula, gitna at wakas? Ay hindi mo alam kung saan nagsimula. Kung ano talaga ang simula. Just like for example, ang magandang example niya, yung Nobel Prize winner, International Short Story Writing. Ano nga yun? Yung 6 words only. Do you still remember that one? Ang kwentong may 6 na mga salita lamang. Na kapag nawala ang isang salita or nag-iba ang position ng mga salita or ang pagkasunod-sunod ay wala ang story. Example is, ano nga? Baby boy, do you still remember? For sale, baby shoes, not too dirty. For sale, baby shoes, for sale, baby shoes, not worn. Para something like that. 6 lang. Never worn. Never worn. Okay, 6 lang sila. Ngunit kwento. Nanalo nga first prize international. Bakit siya naging kwento? Because, ayon sa primals, mayroon siyang pre-text. Do you still remember that lecture? Nag-roll out na kayo sa inyong di ba? May pretext, may subtext, may context, naalala niyo yan? Ibig sabihin, may pretext siya na, might be ito ang simula. May mag-asawang gustong magkaroon ng anak. Ngunit sa tinagal ng panahon ay hindi sila biniyayaan ng Diyos. Ngayon, nag-positive. Bumili, syempre, excited sila. Di ba? Hindi ko yan na-feel kasi wala nga ako niyan. Sergi, ewan ko kung meron. Excited sila. Pagkatapos ng kanilang excitement, anong nangyari sa bata? Nang nasa sinapupunan. It could either be nahulog, namatay, or whatever ng character. Okay. So, mahirap din ito. Pero gusto ko lang ipaalam ulit sa inyo. Kasi baka ang teachers natin na bibiktima na ng mga ganyan-ganyan ay hindi pa din angkop sa mga bata. At ang pinakahuli is the multiple plot. Ayan, si Mayor Bading may tinatago na problema. Ang kanyang kapatid ay may problema. Ang rape victim pala siya. Si Maha Salvador ay may kanya ding problema. May kanya ding sino nga yung isang Salvador na yan? Si Janela may kanya ding So, maraming tema, multiple theme sa iisang istorya gamit ang isang tema kung kaya eto ang nangyari. At the end mo na lang naunawaan, kaya pala. Yun lagi, ang kaya pala, yan sila, mga multiple plot. So, napakahirap. Sa pagpili ka lang ng kwento, ang pagkakasunod-sunod ay doon sa baghay. Dapat alam, batid, tatas ang teacher niyan. Go back to key stage 1 and key stage 2. Yung mga sinabi kanina, tungkol sa mga tanong, gamit ang tanong, gamit ang mga ayan, may mga sample kami na pwede ninyong magamit. Okay. Sa simula, sino ang pangunahing tauhan? Sa kwento o bida sa kwento? Saan nangyari ang kwento? Kung may aktwal, ha? Again, kung may aktwal. Pero kung wala, never. Okay. Ayan, yon at yon. That is a prototypical na pagbabanghay sa kwento gamit ang mga tanong na angkop sa key stage 1 and key stage 2. Okay. Eto din. Kung alam ninyo na sa grade 6 ay bongga na, kaya na ng mga bata, fast learner yung mga bata, kailangan pa ba ninyo ng mga tanong? Hindi na. Okay. Pwede na magkakasunod-sunod ng mga pangyayari na kahit wala na ang mga tanong. Kasi
may mga bata talaga or may grupo ng mga mag-aaral na fast learner. So, spiraling, kung alam mo, go sa next. Okay. Dapat din tandaan, sa pagsusunod-sunod sa kwento, ay ang mga salitang pandugtong. Yung mga clue words ninyo, yung mga nagbibigay ng hudyat na mga salita. Yung noong unang panahon, pag sinabi mo, noong unang panahon, huwag mong sabihin wakas. Kasi hindi. Panghudyat sa konsepto ng linyaryaan, ibig sabihin, nasa una siya. Kaya kanina, yung iba sa narrative, bongga. Ibig sabihin, matalino talaga ang guro ni Sir G. Pagkatapos ng sumunod na oras, araw, linggo, mamaya kinabukasan noong nakaraang sunod sa katapusan sa wakas at iba pa. Ito ang mga hudyat na mga salita at marami pang mga hudyat na salita na nagsasabi sa atin na may simula, may gitna at wakas ang isang pangyayari. Okay. Makatutulong yan sa mga bata. Ayon kay Fox at kay Allen, may mga hakbang silang in-introduce. Una, piliin ang kwento na may malinaw na pagkakasunod-sunod ng pangyayari, simula, gitna at wakas. Yun na kanina ang sinabi ko. Kaya ko unang tinalakay ang banghay. Kasi sa key stage 1 at key stage 2, dapat malinaw ito. Bago bumasa, sabihin agad sa mga mag-aaral, ano ba ang gagawin namin pagkatapos namin basahin ito? So, kung alam mo na ang skill na i-enhance ngayong araw na ito, sabihin agad sa mga bata, anak, pagkatapos nating basahin ang kwento, panuurin ang pelikulang ito, ay gagawa kayo ng tamang pagkakasunod-sunod. Why? To have a focus. To have a focus sa kanilang ginagawa. Kasi minsan, go lang natin ang mga bata, go lang din tayo ng go, hindi din alam ng bata, saan kaya papunta ang gawain ito. Okay. Pagkatapos basahin ng kwento, ipasulat sa mga mag-aaral ang mga pangyayaring kanilang nakuha. Sabihin mo, ang maganda dyan na technique is, ano ang pinakamagandang nagustuhan mo na bahagi? Huwag mo kaagad ano ang una, ano ang kasunod, ano ang kasunod. Kasi ang hirap sumulat, pero pag sinabi mo sa mga bata, di ba ang ganda na napanood natin? Ano doon ang una mong nagagandahan na eksena? Ano ang sunod? Ano ang sunod? Ay nagagandahan yan sila. At doon daw, sabi ni Fox at ni Allen, doon mo na ibigay na pagsunod-sunurin na ninyo ang kwento base sa mga sinulat ninyong mga pangyayari. Okay. At sa katapusan, it will not end there. May mataas na spiral uli siya. It doesn't mean na pag sunod-sunod na, stop na. Pagawin ng journal or pag-usapan ang kanilang ginawa. May application agad. And, dalawa kasi na study. Ayon naman kay SLP Solution Company, gamit ang larawan at explicit instruction na ibibigay sa atin ni Ma'am, for key stage 1 and key stage 2, dapat daw malaman na ng bata agad na may simula at katapusan ang isang bagay. For example, wag lagi daw na start tayo sa key stage 1 sa kwento. May mga pangyayari na mayroong simula at wakas. Ano ito? Mga pamilyar na pangyayari. O anak, when you brush your teeth, kapag natututbrush ka, ano ang una mong ginagawa? Ano ang kasunod? Ano ang sunod? Diba? Nakakaligtaan natin ang mga pangyayaring ito na pamilyar na laging ginagawa ng bata. Ngunit, nakapagtuturo na pala ng tamang pagsusunod-sunod na skill natin sa DepEd. Akala natin kwento lahat. No! Ang skill kahit sa anong paraan pwede. Hindi ba alam ng mga anak natin na magtututbrush? Di ba? So, hambal ng SLP,
kayo sa DepEd. Hindi naman kayo sinabi niya kayo sa DepEd. Kayo sa edukasyon. Sabi niya, lagi kayong jump sa mga kwento. Meron naman kayong pwedeng contextualize na magamit. Ginagawa araw-araw. Nakaligtaan niyong gamitin. When you go to school from your house, mula sa bahay niyo, kwento papunta doon sa ano nila, sa paaralan. Di ba? Alangan ba naman sabihin niyo, ay hindi alam yan ng bata. Hello? Paano hindi alam? Ay araw-araw niyang ginagawa yan. Pag sunod-sunod yan ang pangyayari, tama o hindi? Very good! Nakakalimutan natin ito. Pamilyar na pangyayari. Ang inyong skill is pagsunod-sunod. Uy anak, magluluto tayo ngayon ng pinakbet. Eto, ang una ay ganito. Diba, sa tuwing free time natin sa bahay, pwedeng ganyan. Okay? Simple na mga particular na pangyayari, pwede magamit. Pag sunod-sunurin, okay. Ang una, pwede ka magpakita ng dalawang pictures. Saan ang una, saan ang sunod. Halimbawa, medyo natisod, and then, andun na talaga, nakadapa na. Saan dito ang una, saan ang sunod. Dalawa lang muna, because clear mo lang, may simula at wakas ang lahat ng pangyayari. May una at may kasunod yan. Sunod, number 2, pag sunod-sunurin ang tatlo ng mga pictures, tatlo sila in tamang order. Tamang pagsusunod-sunod. Ito ang una, ito ang sunod, ito ang sunod. Anak, ito ang simula, ito ang gitna, ito ang wakas. Ano ang ginagawa ng teacher? Modeling. Very good. Okay. Ito anak pag sunod-sunurin. Sunod, anong gagawin ng teacher? Pag sunod-sunurin na tatlong hakbang, hindi na siya sa tamang pagkakasunod-sunod. Irarample na ng teacher ang tatlong pictures. And then let the student arrange that one. And it doesn't stop there. Ano ang gagawin pa? Ipakwento sa bata. Bakit yan ang una? Ang unang pangyayari ito, kasi ganito, ganyan. Ang sunod na pangyayari ay ganito, ganyan. Kasi inulit niya lang gamit ang kanyang art of listening sa teacher sa time ng modeling part. So, diyan guide na ng bata. Bakit anak yan ang unang picture? Kasi ganito siya, ma'am, ganito. Anong kwento kanina diyan? Tungkol sa sinabi ko, ganito, ganyan. Is the teacher and students interacting with each other? Very good. That's guided. And next, pag sunod-sunod ng tatlong hakbang, na hindi na gumagamit ng larawan, wala ka na retelling. Kung alam mo na kaya na ng bata, then let the student retell. And pag sunod-sunod na mga kwento ng mga pamilyar, okay anak, ano na mga pangyayari na pwede nyo ikwento na sunod-sunod? Tingnan natin kung hindi lahat magtaasan ng kamay. Kasi alam na nila. Okay, that's ayon kay SLP solution. Sa kanya, start with familiar. Okay. And pwede tayong gumamit sa strategy, framing activity, gamit ang larawan, sequential analysis, storyboard, story grammar, hagdan-hagdan. Pwedeng magamit at marami pang iba. Again, walang epektibong estratehiya sa gurong hindi kilala ang kanyang mga anak. Ang pagiging epektibo ng isang estratehiya kapag inaakma na ito, kapag akma na ito sa antas ng ating mga bata. Sir, ako obserbahan mo kasi bongga-bongga, galing ako sa seminar. Bago ang aking strategy, ayan sir, ang aking lesson plan. Uy, anak, bongga, nagpa-debate ka sa grade 3, nagpa-debate ka sa grade 1. Anak, resign ka na. Diba? Yung strategy, bago.
But yung strategy, walang kakwenta-kwenta sa mga bata na tinuturuan mo. Nga ang mga bata, magka-greater ang teacher. Tapos sabihin nyo, ay, ba naman ito? Ba't hindi tumataas ang aming sweldo? Marami na mamamatay sa konsumisyon. Sa stress, ay sino ba ang nag-suicide? Ikaw! Sa totoo lang. Kaya nga, lagi akong masayahin, di ba? Lagi akong sa nakaano na sa akin. Lagi akong masayahin kahit sa talk, sa anumang bagay. Kasi ayaw ko ma-stress. Diyos ko, bigyan na kayo ng DepEd, mga po teachers niyo. 500 na mataas, 1,000 na mataas. Balik-balikan ka ng kape sa bahay. Tingnan natin, kwentahin niyo. Story grammar. Pwede magamit. Okay. At tapos na po ako. Salamat. Okay po. May nakuha kayo, may question. Okay. Mga kapatid, sabihin sa teacher, ang teacher na hindi marunong mag-smile at magpaligaya sa mga anak, ang learning ay 10% to 5% lang. Pasayahin ng mga bata. Doon ang learning. Kaya nga hindi ako makakalimutan ng mga estudyante ko. 20 years ago nang nag-graduate. Kaya kung humingi ako, ay magpa-RSPC, NSPC kami, solicit, agad-agad go. Kasi ito yung teacher namin na maano noon, di ba? Pero pag, Diyos ko, super strict kayo na parang na Biyernes Santo na at mahal na araw na ang pagmumukha niyo pagpasok sa klase, wala yan. Kaya pasayahin ng mga bata gaya ngayon, I hope may nakuha kayo sa aking pag-e-LOA. Ganon lang talaga ako mag-deliver. My question po, wala na. So maraming salamat po sa inyong lahat. At ako'y nasisiyahan na kasama ko kayo ngayon. Lahat tayo ay guro. Hindi pa ako tapos sa application pa. Gusto ko lang tapusin. Kasi aalis na po ako. Lahat tayo ang guro. May kakarampot na pera na kuha natin sa gobyerno. Ayan. Laging isa-isip ang mga ngiti sa labi ng ating mag-aaral. Ang mga ngiti niyan ay siyang magiging passes ninyo papunta sa langit. I could still remember the dagit na sinulat ko, sabi ng bata, Sir, ba't lagi mo kaming binabantayan? Kasi namatay ang teacher, namatay ang bata. Bakit ka dito sa gate ng heaven? Sabi ng teacher, anak, kasi tinitingnan ko at binibilang ko ilan kayo makakapasok sa heaven. Ay bakit naman, sir? Kasi anak, hindi ako makakapasok sa heaven kapag 75% sa inyo ay hindi makapasok sa heaven. Sabi ng estudyante, ay ganun sir. Niyakap ng estudyante ang kanyang teacher. Sir, sabay tayo napapasok ngayon sa heaven. Maraming salamat at magandang umaga po sa inyong lahat. I-application na kami para kumpleto po. Kasi ang lecture ay ipapalabas ni ma'am sa isang magandang explicit instruction. Okay. Magandang thank you, sir. Marami po tayong natutuhan kay sir, di po ba? Ngayon naman po, susubukan natin i-apply yung mga paalala niya sa pagtuturo ng pagsusunod-sunod ng mga pangyan. Dami niyang paalala, kailangan ganito. Subukan po natin ipakita. So una po, sa pagtuturo ng pagsusunod-sunod ng mga pangyayari, kailangan malinaw po yung layunin natin. Kasi dun sa curriculum guide na pinakita po kanina, ang daming paraan, hindi po ba? May larawan, may pangungusap, may pamagdo, may natanong, may balangkat. So ngayon po, kailangan alamin natin yung layunin natin. Ang layunin po na ipapakita ko po sa inyo ngayon ay nakapagsusunod-sunod ng mga pangyayari gamit ang mga larawan. Okay? May larawan po sa grade 1, grade 2, grade 3, at grade 4. Ang kinuha ko lang po ay yung grade 4. Ang makikita po natin mamaya po, yung teksto ba na pinili ko ay angkop doon sa sinasabi ni Sir na banghay. Di ba sabi niya, kailangan pag-aralan natin yung banghay kung angkop ba doon sa level ng ating mga mag-aaral. So yun po.
Ang layunin ko ay, ang target ko po dito sa end ng lesson, dapat maisalaysay nung mga bata, yung kwento na binasa nila sa lamang ng mga larawan. So, ang ipapakita ko lang po sa inyo ay bahagi lamang ng lesson. Pinili ko pong ipakita yung explicit instruction, yung part ng I do, we do, at yung you do. Okay po? Doon po sa panimula, kapag magtuturo po kasi tayo ng pagsusunod-sunod ng pangyayari, yung panimulang gawain pa lang, dapat natatarget na po natin yung skill na nililinang po natin sa ating mga mag-aral. So dito, ang kailangan nilang matutunan ay pagsunod-sunod ng mga pangyayari. Okay? So doon pa lang po sa panimulang gawain, nagbigay na po tayo ng gawain na maa-activate yung dati nilang kaalaman sa pagsusunod-sunod ng mga pangyayari. Kasi yung mga bata, meron naman silang dating kaalaman, di ba? Magsusunod-sunod ng pangyayari. Pag tatanungin mo, bakit may sugat ka? O, kumusta ang school, anak? Di ba nagkukwento rin naman sila? So, ang kailangan lang po natin na gawing teacher is kung paano natin yun i-develop, paano natin i-enhance yun para magamit nila sa mas mataas na aplikasyon. Halimbawa po sa kanilang pagbasa. Paano makakatulong yung skill nilang yon para maunawaan nila yung kanilang binabasa. Okay po. Kagaya po ng pinakita ni Sir kanina, pwede po natin gamitin yon sa panimulang activity. Kaya lang, gaya ng sabi niya kanina, iangkop natin sa ating mga estudyante. So kanina kasi, on-the-spot artista po kayo. Artista, on-the-spot scriptwriter. Pero kapag ginamit natin yun sa mga bata, bigyan natin sila ng time na mag-isip. Kasi baka mas lalong hindi nila gawin. Kasi tayo, alam mo, batikan na tayo sa pagsusunod-sunod ng pangyayari, kaya okay lang yung mga on the spot. Pero kapag estudyante na, bigyan po natin sila ng time para gawin yun. Then, kagaya po ng sabi ng Mara kahapon, bago mag-start yung lesson, bago mag-start yung pagbasa, mayroon na pong pagpapayaman ng talasalitaan, mayroon na pong motivation. So, isipin na lang po natin, tapos na po tayo doon. So, mag-proceed na po tayo sa pagbasa ng kwento. So, ang babasahin po natin ngayon na kwento ay may pamagat na Ay Peke ni Beverly C. So, tignan po natin yung proseso kung paano ko po basahin, kung paano ko po ituro sa mga bata yung paggamit ng mga larawan. Yung basahin natin. Pwede po ninyo akong sabayan sa pamamagitan ng pagbasa ng tahimik. Okay? Paracetamol. Paracetamol. Araw-araw, binabasa ito ni Una kay Kali. Carbocystin. Carbocystin. Araw-araw, inuulit ni Kali ang binabasa ni Una. Ibuprofen. Ibuprofen. Araw-araw, naglalakad ang mag-best friend na sina Una at Kali kasunod ang iba pang mga langgam. Pasikot-sikot sila sa mga kahon ng gamot. Basa, lakad, basa, lakad, basa, lakad. Hanggang sa makarating sila sa pantry. Doon sila namumulot ng mga kanin at ulam na at umpisa ni Una. At sagot ni Kali. Rin. Asritin. Sigaw ni Kali. Aspirin. Sigaw muli ni Kali. Ayan, palakpak ni Una. Itinuro naman niya ang mga letra sa isa pang kahon. Ito namang isang basahin natin. Carbocystin. Carbocystin. Carsubistin. Carbocystin. Carbocystin. Ang galing palakpak ni Una. Nag-appear ang mag-best friend. Okay. So ito si Una, ito si Kali, nasa loob sila ng pantry. Pasikot-sikot sila sa loob ng pantry. Ito yung mga kahon ng gamot na binabasa nila. Una na lang binasa yung paracetamol, sumunod yung carbocystin, sunod ibuprofen, sumunod yung aspirin. Tanong, ano ang pangalan ng dalawang langgam?
saan sila nakatira? Ano-ano ang ginagawa nila habang pasikot-sikot sila sa loob ng kahon? Yes, okay, tuloy po natin. Isang araw, hindi agad nakapunta sa pantry sina Una, Kali at iba pang mga langgam. May dinideliver na bagong stock ng mga gamot. Kaya, labas-masok ang mga kamay ng pharmacist sa puting cabinet. Ayan, Una, marami tayong babasahin ulit. O, ito. Car, go, sis, tin. Cargo 15? Teka, hindi yata ito cargo 15. Mali ito. Pagkakatanda ko, cargo 15 ito. Nag-alalang sabi ni Una. Anong ibig mong sabihin, Una? Tanong ni Kali. May mali sa gamot na ito. Naglakad-lakad si Una. Nakakita siya ng lumang kahon na kamukha ng bagong kahon. Kali, ito, tingnan mo, cargo 15. Magkapareho ang dalawang kahon. Pero magkaiba ng pangalan. Baka sadyang ganon, Una. Hindi, tignan mo ito. Magkapareho ang kulay ng ibabang bahagi ng kahon. Pero itong isa, medyo lampas-lampas ang kulay, sabi ni Una. Itinuro niya ang bahagi ng kahon na kanyang itinukod. Ito pa, Kali. Sabi sa lumang kahon, kapag nasa 2 to 6 years old, ang ipapainom ay 2.5 to 5 ml. Pero dito sa bagong kahon, 25 to 5 ml ang nakalagay. Nawala yung tuldok sa gitna ng 2 at 5. Obserbasyon ni Una. Tuldok lang? Kali, naririnig ko sa mga pharmacist dito. Napakahalaga ng tuldok lalo na sa gamot. Kailangan natin sabihin ito sa iba pang mga langgam. Okay. So ito yung dalawang kahon ng gamot na pinagkumpara ni Una. Yung isa, ang tatak niya ay carbo 15, yung isa naman ay carbo 15. So nakita nila na itong carbo 15, yung kulay niya ay nasa ayos. Pero yung isa naman, lampas-lampas yung kulay. At nakita nila sa carbo 15, may nakalagay na 2 to 6 years old, ang ipapainom ay 2.5 to 5 ml. Sa carbo 15 naman, pag 2 to 6 years old, 25 to 5 ml. Tanong, paano na-discover ni Una na peke ang gamot? Sino pang magre-recite? Para marinig lang po natin yung sagot. Paano na-discover ni Una na peke ang gamot? No? Okay, Una, paano na-discover? Ano yung Una? Mali yung spelling. Pangalawa, yung kulay, lampas-lampas yung isa. Pangatlo, walang tuldok. Okay, next. Ikinuwento ng dalawa sa iba pa nilang mga kasama ang kanilang natuklasan. Oo, maaring tama si Una. Baka peke ang mga gamot na yon, sabi ni Mang Ronaldo. At katulad din yan ng pekeng bumbilya, bigla na lang pumuputok. Pekeng kable, bigla na lang nagliliyab. Pekeng lipstick, nakakamaga ng labi. Pekeng lotion, nakakagalis. Ano ang may dudulot ng pekeng gamot? Tanong ni Aling Maricris. Ay, nakakatakot palang gumamit ng peke, kabagong sabi ni Una at Kali. Ano po pwede natin gawin para hindi na ito makarating sa may sakit? Nagtulong ang mga langgam. Nagkasundo sila. Sisirain nila ang mga kahon. Buong magdamag. Kakagatin nila ang mga kahon na lampas-lampas ang kulay at may tatak na cargo 15. Okay? So ito, si Una at langgam, si Una at Kali, kasama niya yung mga iba pang langgam. So sinasabi ni Una at Kali dun sa mga kasama nila kung ano yung na-discover nila. Kaya sabi nila, peke yung gamot. Kaya nagdesisyon sila na sirain yung mga kahon ng gamot na may tatak na cargo 15. Tanong,
Ano-ano ang ginawa ni Una at Sally pagkatapos nilang makita ang pekeng gamot? Ano pa? Okay. Next pa tayo. Kinaumagahan, nagtago sa sulok ng puting cabinet sina Una at Sally. Inuubo ang apo ko. Mayroon ba kayong carbo 15? Narinig nilang tanong ng isang ale. Heto po, anya. Pagkatapos ng isang sulyap ng ale sa kahon, bakit sira-sira ito, miss? Wala bang iba? Yung maayos sana ang kahon, mukha kasing luma na ito sabi ng babae. Nagtaka ang pharmacist dahil pagkuha niya ng isa pang gamot, ganoon din ang itsura ng kahon nito. Kumuha siya ng isa pa, ganoon ulit. At isa pa, ganoon pa rin. Sinipat niya ng maigi ang kahon. Nakita niya ang pagkakaiba nito sa lumang kahon. Inireport ng pharmacist ang pangyayari sa kanilang supervisor. Okay. Ito yung lola na bumibili ng gamot sa pharmacy. Binigyan siya ng pharmacist ng isang kahon ng ang tatak ay cargo 15. Pero nakita ni Lola na sira-sira yung kahon ng inaabot ng pharmacist. Kaya humingi siya ng isa pa. Pumunta si pharmacist doon kumuha siya ng panibagong kahon. Pero nakita niya, nasira ulit nung kinuha niya. Kumuha siya ng isa pa, sira ulit. Hanggang sa makita niya sira yung mga kahon ng gamot na nandun. Ang ginawa ni pharmacist, pumunta siya sa supervisor para mag-report ng kanyang natuklasan. Paano na-discover ng pharmacist ang pagkakaiba ng dalawang gamot? Okay, dahil sa sirang kahon. Okay. Ano ang ginawa ng pharmacist pagkatapos niyang makita ito? Okay, report supervisor. Next. Nang makita ng supervisor ang mga kahon, umiling-iling siya at mabilis na nagdeklara. Malamang peke ang mga to. Mali-mali pa ang spelling. Itinuro ng supervisor ang salitang cargo system. Pasensya na po. Hindi na po namin ito maibebenta sa inyo. Paiimbestigahan po kasi namin, sabi niya sa aling customer. Nag-appear sina Una at Sally. So ito yung supervisor, tignan niyo yung mukha niya. Halatang dismayado siya sa kanyang natuklasan. Kasi nakita niya na mali yung spelling ng gamot, maling cargo 50. Kaya ang ginawa niya, pumunta siya dun sa customer at sinabi na hindi na niya ito maibibigay sa kanila kasi paiimbestigahan pa lang. Kaya naman, tignan yung dalawang langgam, tuwang-tuwa sila sa pangyayari. Ano-ano ang ginawa ng supervisor ng pharmacy nang madiscover niyang peke ang gamot? Una, nag-decision siya na wag nang ibenta doon sa lola. Next. Pinatawag ng supervisor ang nagbenta sa kanila ng gamot. Pero hindi na ito makontak sa telepono o sa cellphone. Hindi nila ito mahagilap. Kumontak agad sa pulis ang mga taga-botika. Kinabukasan, namasyal sa pantry sina Una at Sally. Nagulat sila nang makita sa telebisyon ang pharmacist at ang supervisor. Pinasuri namin sa laboratorio ang gamot. Peke talaga. Kailangang doblehin ang paghihigpit sa pumapasok ng mga gamot sa butika. Kami ay muntik ng malusutan. Kung hindi dahil sa mga kagat ng langgam sa kahon, baka hindi namin napansin ang pekeng gamot. Mag-iingat po tayo. Ganoon din ang kulay, maganda rin ang kahon, pero nasa maliit na detalye ang pagkakaiba ng tunay na gamot sa peke. Naglakad sina Una at Sally sa mesa para makapanood at makapakinig pang mabuti. Ano po bang epekto ng pekeng gamot? Tanong ng nag-i-interview sa telebisyon. Pagkahilo, pagsusuka, allergy, pagtatae. Posible ring makasira ng atay o makalason ng ganitong gamot. Sagot ng bisitang doktor. Lason, pwedeng makapatay ang pekeng gamot? Tanong ng nag-i-interview. Oo, sagot ng doktor. Hindi namalayan ni Una at Sally,
Sa kalalakad nila ay nakarating na sila sa damit ng isang pharmacy. Nakatutok kasi ang mata at tenga nila sa sinasabi ng doktor sa telebisyon. Nakita sila ng isang pharmacist, may langgam sa kwelyo mo doon, huwag kang gagalaw, papagpagin ko lang, sabi nito. Ha? Ay teka, wag. Sa isang banda, langgam ang nagligtas sa ilang mga pasyente. Kung hindi nila kinagat ang mga kahon ng peting gamot, naibenta siguro natin ang mga yon at nainom ng may sakit, sagot ng pharmacist na si John. Tama ka. Aba, tignan mo nga naman, kahit maliit ay bayaning maituturing, sabi ng lalaki. O mga langgam, gusto niyo ba ng cake? Sa inyo na lang ito. Alok sa kanila ni John. Nagkaluwa-luwa sa tuwa ang mga mata ni Nauna at Kadi. Mabilis silang nagpados-dos mula sa kwelyo at bumagsak sa isang kutsara ng napakasarap chocolate cake. Okay. So, ito yung dalawang langgam, si Una at Kadi. Hindi kasi nila namalayan na nakarating na pala sila sa kwelyo ng isang pharmacy. Kaya nung nakita siya ng isa pang pharmacy, papagpagin sana niya yung dalawang langgam. Kaso, inawat siya ng isang pharmacy. Kasi sabi niya, sila ang nagligtas. Sila ang dahilan kung bakit hindi na nakarating sa mga may sakit yung gamot. Kaya, binigyan nila ng isang kutsarang napakasarap na chocolate cake yung dalawang langgam. Kaya tignan ninyo, yung itsura ng dalawang langgam, tuwang-tuwa sila sa kanilang chocolate cake. Ano ang ginawa ng dalawang pharmacist nang makita ang dalawang langgam sa kwelyo ng isa sa kanila? Anong una? Ano pong ginawa? Nais pagpagin, pero inawat siya ng isang pharmacist at binigyan pa sila ng napakasarap na chocolate cake. Okay, balikan po natin ang ginamit ko po sa pagbasa, interaktibong pagbasa. Bakit ko kailangang huminto sa bawat parte ng kwento, sa bawat bahagi ng kwento? Okay? Mahaba at ano pa? Kasi ang target natin ay pagsusunod-sunod ng mga pangyayari. Kailangan makita ng bata, maitatak sa isip niya kung ano yung mga detalye sa unang pangyayari, anong detalye sa mga susunod pa. Kaya tignan po ninyo, di ba, habang isinasalaysay ko, itinuturo ko yung nasa larawan, di ba? Bakit ko po kaya ginagawa yon? Bakit? Ha? Grade 4 po to. Bakit ko kaya ginagawa? Kasi tinuturuan ko yung mga bata na kunin yung mga detalye sa larawan. Kasi kailangan nila yung pag nagsasalaysay siya, lalo na't larawan ang gamit nila. So tinuturuan ko sila na kunin yung mga detalye at makita nila kung paano ko gamitin yung mga detalye sa larawan para mapagsunod-sunod ko yung mga pangyayari. So dito ko na po ipinapasok yung modeling, yung I do. Bakit ko dito ipinasok? Kasi alam ko na dito ako kailangan ng mga bata. Kailangan nilang makita kung paano ko gamitin yung larawan. Okay. Bakit po may mga tanong? Kinento ko na, binasa ko na, sinalaysay ko na, may tanong pa. Bakit po kaya ako nagtatanong pa? Okay. Para masigurado ko na yung detalye ay naintindihan o na natili sa isip ng mga bata. Okay. Bakit may mga tanong na nga, may picture pa? Diba? May tanong na, may picture pa. Parang kulitan lang paulit-ulit. Kasi, tinuturuan ko sila na isalaysay yung pangyayari na gagamitin na nila yung larawan. Natinitignan na nila yung larawan at sasalaysay na sila ng pangyayari. So, bakit kaya yung mga tanong ko ay puro ano-ano, paano? Bakit ano-ano? Bakit paano lagi? Ano-ano, paano? Kasi yung competency ko ay mapagsunod-sunod nila yung mga pangyayari. Di ba pag tinanong mo paano? Di ba magsasalaysay ka na? Di ba isa-isahin mo na yung mga pangyayari. So, ganun po.
sa pagtuturo ng pagsusunod-sunod ng mga pangyayari, pati sa mga question po na ibabato natin sa mga bata, ay natatarget po natin yung layunin natin, yung skill na dinedevelop po natin sa kanila. Okay po? Okay. Pagkatapos yung I do part, pasok na ang we do. Ang we do ko po dito hindi one-on-one. Gumamit po ako ng pangkatang gawain. Na kung saan, ang panuto ko po dito ay, sasagutin nila itong mga tanong na to, gamit ang mga larawan. So, pumili sila ng larawan na angkop doon sa question nila para magabayan silang sagutin yung tanong. Ina-model ko po ba yung kanina sa I do part? Yung gamit ng larawan, sagutin yung tanong? Yes. So, lahat ng ipapagawa na natin pagkatapos ng I do part, siguraduhin natin na na-model natin. Para mayroon yung gradual release. Hindi natin sila, ikaw na gumawa agad-agad. So, paano po papasok si teacher dito? Kasi si do part, dapat meron si teacher. Halimbawa, mali yung tinuro niyang picture, mali yung ginamit niyang picture. So, dun na po papasok si teacher. I-guide mo siya para makita niya yung tamang larawan. Halimbawa, yung question number 1. Ano ang ginawa ng mag-best friend na sa uwi at kali maghapon? Then, ang sagot ng bata ay ito. O paano natin siya i-guide? Kasi sa widow, guided yan po, di ba? Paano natin siya i-guide? Ito yung picture na pinili ko, o mali ako. Paano papasok si teacher dyan? Paano po siya papasok? Ang ginagawa ba ni Una at Kali maghapon ay umaakyat sa kwelyo ng mga pharmacies? Ano po yung expected na sagot ng mga bata? Hindi. So, dahil sa hindi, babaguhin niya yung pipiliin niya. Hindi po papasok yung guided po na sinasabi. At pagkatapos po ng presentation ng bawat pangkat, siguraduhin po natin na magbibigay tayo ng feedback. Okay? Kasi yun pang importante, feedback, i-process po natin yung kanilang mga sagot. Kasi dito po natin makikita kung pwede na ba natin silang bitawan para dun sa you do part. Dito natin sila i-monitor kung kaya na nila. Then, nagbigay pa ako ulit ng isa pang gawain na kung saan isasalaysay na nila yung kwento gamit yung mga larawan. Na-i-model ko po ba yan kanina? Yes? Yes. Kanina ginagamit ko yung mga detalye at nagsasalaysay ako. So, yung minodel ko, sige, gamitin na nila. Sila naman. Pero, andito pa rin ako sa teacher. I-guide ko pa rin sila. Kung mali yung mga detalye yung sinasabi nila, i-guide ko sila. So, nandun pa rin po yung pag-monitor sa kanila. Then, kapag tapos na yan at alam natin na okay na sila, kaya na nila, ibigay na natin yung you do part. Pero kung hindi pa nila kaya, magdagdag pa po tayo ng activity. Huwag po tayong magmamadali. Ano po? Kung sabihin natin hindi pa nila kaya sa mga dalawang activity, hindi pa nila kaya, magdagdag ka ulit. Magdagdag ka pa kung hindi pa nila kaya. Saka natin sila bitawan para sa you do part. Okay? Dito, sa ibibigay ko dito, magbibigay ako ng kwento. Siyempre, babasahin pa rin ni teacher yan. Kasi baka merong hindi marunong magbasa. At, ang huli, magsasalaysay sila ng kwento gamit yung mga larawan. So, nagawa po ba yun? Nasa I do part ba? Nasa we do part ba? Nagabayan ko po ba sila bago ko ipagawa yan? Yes. Okay po. Yes. Kung ang layunin, mayroong layunin kanina po, di ba, na gabay na tanong yung gamit, pwede po. Kasi yun naman po ang layunin po ninyo. Yun po. Kung larawan, kung gabay na tanong. Yun po. Opo, yan po yung layunin po natin. At again po, kapag magpapasalaysay na po tayo, pwede po tayong gumamit ng rubric. Hindi ko na po nilagay dyan. Kayo na po ang maglagay ng rubric. Ayun po. Again, gaya po ng sabi ni Sir Tino kanina, huwag pagandahan at pabaguhan ng strategy. Dapat iangkop natin sa skill, sa competency, yung gagamitin po natin. Yun lamang po. And thank you. Linaw
na talakay at naipaliwanag sa session 13 ang mga mahahalagang bagay na dapat pagtuunan ng pansin sa pagtuturo ng pagsunod-sunod ng mga pangyayari sa kwento. Sa pagtuturo sa kasanayang ito, isa-alang-alang ang mabusising pagpili ng tekstong ipabasa sa mga mag-aaral. Nararapat na ang kwentong ipabasa ay angkop sa antas at kakayahan ng mga mag-aaral. Sa anumang kasanayan, bigyan pansin ang kapakanan at interes ng mga estudyante upang maging makabuluhan ang kanilang natutuhan. Sa mababang antas, ang kasanayang ito ay mas epektibong maisakatuparan sa tulong ng mga larawan. Ang kakayahan ng pagsunod-sunod ng mga pangyayari sa kwento ay may malaking ambag para sa makabuluhang pag-unawa at pagpamulat sa pagpapahalaga sa pagbasa. Higit sa lahat, bilang mga guro, ipaunawa natin sa mga kabataan na ang pagbasa ay isang mahalagang biyaya na kailanman ay hindi mapapantayan. Ayon kay Kate D. Camillo, reading should not be presented to children as a chore or duty. It should be offered to them as a precious gift. And that for Mark Twain, the man who doesn't read good books is no better than a man who can't. Magandang umaga po sa ating lahat. Wow, magandang umaga Ma'am Joanne at maraming salamat. Ano po, ayan, kung napansin po ninyo kanina, naka-live po tayo agad, no? So ayan, Ma'am Jo, samahan niyo na po ako on screen. Ayan, Ma'am Jo, Ay, napakaganda po hello, nung sir. diskusyon. Yes, napakaganda Yes po po. nung topic na binigay sa atin, na binigay niyo po sa amin, kasama nga po sila Sir and Ma'am, sa pagdidiskusyon po tungkol Yes sa po. pagkakasunod-sunod ng mga ng bahagi ng teksto, course ng kwento. So Ma'am Jo, Yes po. meron po ba kayong ilang paalala para sa ating mga teacher participants? Okay, wala po akong ipapagawang output sa kanila. Pero may Yun. hiling lang po ako sa kanila. Yo, Bigyan ano po pa ng man? katuturan ang lahat na pinaggagawa natin upang sama-sama nating mapagtagumpayan yung hamon na ang bawat bata ay bumabasa. At maraming salamat po sa pakikinig. Ayun, maraming salamat Ma'am Joanne Niones. Ayan, si Dr. Jo po ay of course ang ating Education Program Supervisor sa Sangay ng Digos City. At tulad niya po ng nasabi ni Ma'am at kay Ma'am Gigi din, wala po siyang ipapagawang gawain o output sa inyo. Gayunman ay tagubilin po ni Ma'am na of course magtulong-tulong po tayong lahat para darating ang panahon na wala na po talagang no child left behind, kundi lahat, bawat bata talaga ay pumabasa. Ma'am Jo, pero mamaya Ma'am Jo, makakasama ka po pa namin. Of course, kung nakikita niyo sa baba ng inyong mga screens, dyan po, meron dyang Padlet link. Kung meron kayong nais mga katanungan para sa ating mga facilitators sa araw na ito, sa umagang ito, maaari nyo pong i-post dyan at nang sa ganon ay ma-review ng ating mga facilitators at mabigyan po nila ng akmang kasagutan mamaya po sa ating open forum. Muli, Ma'am Jo, maraming salamat at see you later po. Thank you po. Ingat po kayo. God bless. God bless. Ayan. So, yun po. Natapos natin ang dalawang sesyon na naman ngayong umaga. Ang sesyon 12 at session 13 para po sa ating pagsasanay sa pagtuturong panliteracy. Okay po. At paalala lamang sa ating mga teacher participants, yun pong mga output link mula po nung session 4 kay Ma'am Disonglo ay nakapost na po. Lahat po nung may mga output na kinakailangan, yung mga links po ay nakapost din sa ating Facebook page ng CLMD at inilagay ko rin po yun kanina dito sa ating live comments sa inyong panunood sa amin sa live chat box po ng YouTube. So pwede nyo po yung i-access at open po yan hanggang bukas po bago matapos ang ating huling araw
ng ating mga pagsasanay. Time check, it's 11:49. Of course, on our watch at saka ilang minuto na lamang ay manananghalian na tayo. So, maaga po tayong natapos ngayon sa ating sesyon at mamaya pong hapon, hindi na po tayo 1:30 magsisimula, kundi 1:00 po ng hapon. Ano po? Again, 1:00 po tayo ng hapon magsisimula. Ayan, paalala lamang kung sino pa po yung hindi nakapagtala ng kanilang attendance, ay maaari pa po kayong magtala ng inyong attendance para po maitala ng wasto ang inyong mga pangalan sa inyong certificate kapag nakumpleto niyo po yung mga attendance links na yan. Pero merong paalala po mula sa ating technical in charge ng attendance na maging consistent po tayo sa pagbibigay ng ating pangalan at ganon din po sa pagbibigay ng ating email address. Okay? Meron po kasing iba na ang nilalagay po sa pangalan ay email ad po. Huwag nyo pong ilagay ang pangalan, ang email ad sa pangalan dahil po sa choices naman po ng inyong ng link sa inyong attendance, yung naka-flash sa inyong screen, meron pong specific na paglalagyan po ang email ad. Ano po? So ilagay nyo po muna ang buo nyong pangalan kasi yan po ang pinakaunang hinihingi ng form na nakahanda po sa ating attendance. Kaya po pinapaalalahanan muli ang ating mga teacher participants na reviewin at basahin muli ang inyong mga nilalagay na data para pag sumiti po ninyo ay siguradong tama po yun. Kaya po sana'y walang magkamali at huwag niyo po sanang sisihin ang aming control in charge ng attendance dahil po again, inuulit po namin kung ano po yung isinusumiti po ninyo o isinumiti ninyo sa pag-fill up po ng ating attendance links ay yun po ang na-generate ng system para po sa inyong certificates. Ano po? So paalala, reviewin, ayusin at basahin muli bago po ninyo isumite dahil nga po meron lamang kayong isang beses na attempt para makapagsumiti po ng inyong attendance. Okay? Ayan, meron pong anunsyo dito, napaka-mahalaga pong anunsyo ito mula sa ating katame. Ito po ay galing kay Dr. Vilonio. I-announce po ito, okay? Ito po ang kanyang sagot dahil po ito naman po doon sa katami links po tayo, ang pinag-usapan natin yung evaluation link natin everyday. Dahil nga po nagkakaroon tayo ng online traffic sa dinami-dami po ng papasok doon na link ng ating katami, meron po siyang anunsyo o importante ipapaabot po sa inyo. Basahin ko lamang sa pamamagitan po ito ng ating regional EPS po na si Dr. Mary Jane, pinadala po sa amin. Ito po, babasahin ko lamang. Suppose 10 p.m. ang close po ng ating evaluation link. But we are also observing the status of responses ng mga participants. Kagabi, hindi namin gi-close until morning. 9:30 na gi-close this morning. Considering the heavy rain and thunder kagabi, marami ang hindi naka-evaluate. Ayan po. So, originally po, ibig sabihin nun, 10:00 po ng gabi, bawat araw, sinasara talaga ang evaluation link ng katame. Gayunpaman, nag-i-extend po sila hanggang umaga po sa susunod na araw kung meron nga pong talagang technicalities at ganun din po sa ating weather conditions. Kasi inaalala naman po ng ating mga katame na nakakaapekto din po ng malaki yung ating kondisyon ng ating panahon dahil nga po hindi naman po lahat ng areas ay maayos ang signal ng ating internet. Kaya po yun po. Again, supposed to be 10 p.m. po ang close everyday ng ating evaluation links. Gayunpaman, ini-extend po yan, depende po sa panahon at yung tinatawag nating responses na mula po sa inyo mga teacher participants sa webinar na ito. Ano po? Okay? And of course, wag po ninyong kalimutan ngayon ang link natin para mamayang hapon sa ating breakaway session for Filipino po. Ito po yung link natin para mamayang hapon. Controller, paki-show mo na. Ayan po ang ating link, breakaway link para ngayong hapon.
Okay? Paki-alala nyo, paki-screenshot nyo na po at nang maalala po ninyo kung saan po kayo papasok mamaya. Okay, ayan. bit.ly/rtoli-field-d4-pm. Okay? So, yun. Yan ang ating breakaway link sa Filipino mamayang hapon. Okay? Maraming salamat Ma'am Lugin sa pag-display po ng link na yan. Muli po, pinapaalalahanan ang lahat ng ating teacher participants na ayusin po ninyo ang mga data kasi po namomonitor ng ating controller ng attendance po na nag-iba-iba ang data po na sinusumite ninyo bagamat tama nga naman po yung email pero yung mga pangalan po pakiayos nyo po kasi baka maka-apekto nga at malaking talaga makaka-apekto. Hindi naman natin na inaalis yung posibilidad na makaka-apekto talaga yan doon sa receive po ninyo ng inyong certificates. So please, ayusin niyo po yung pag-fill up ng attendance link at saka yung inyong mga pangalan. Klarong-klaro po. Nakalagay nga po dyan, kung hindi man po nakalagay, pero I advise po na sa inyo na sana ay naka-all caps para sigurado yung spelling, sigurado po yung pagkakasunod-sunod ng letra ng inyong mga pangalan. And of course, ina-advise po ang lahat na ipa-update po ninyo kung na-close po ang inyong mga DepEd email, ipa-update nyo po yan sa inyong mga respective ITO sa school at saka i-coordinate nyo po yan sa inyong division ITO. Okay po? Para at least magagamit nyo po yan dahil sa mga susunod pang pagsasanay ay talagang yan po ang kinakailangan nating official na email po ninyo para mabigyan kayo ng mga kinakailangang impormasyon o di kaya kung yung ating mga materials, session materials na kung maaari ay kung ibibigay man ng ating mga facilitators direkta po sa inyo ay talagang maibibigay ng maayos. Kung hindi naman ay dadaan po ito sa inyong mga hepe, sa inyong curriculum implementation division ng bawat sangay. Ayan. So sana naging malinaw po yun at of course wag po kayong makalimot na i-like ang ating mga social media accounts ng CLMD para po sa ating Facebook account. Yan po. Marami na pong nagla-like dyan at sana yung nanonood sa amin ngayon sa aming monitor na 3,249 ay naway nakapag-subscribe na kayo or naka-like na kayo, nakasunod na po kayo sa ating CLMD Facebook page, fb.com/CLMD-DepEdROXI at para naman po sa ating YouTube channel, please do not forget to subscribe and you may share this one also to your friends, to your family members, to your co-teachers, even in other places, hindi lang po sa Region 11, kundi kahit sa buong Pilipinas o sa buong mundo na nais po ninyong ma-update sila sa mga mga ginagawa at gawain pa ng ating Rehiyon 11. So, http www.youtube.com/c/CLMDXI-DepEd. Yan po ang ating official na YouTube channel ng CLMD. Dahil nga po, may i-advance ko lang namang i-anunsyo sa inyo, yung ating CLMD Connect, yan po ay magiging magsasahimpapawid na simula po ng pasukan. Kaya po, dapat nakaantabay kayo dyan dahil dyan po namin ilalabas lahat po ng mga latest updates patungkol nga po sa pagsisimula ng panibagong taong panuruan 2020-2021 at saka sa mga panibagong approaches at saka mga estratehiya na maaaring maibabahagi sa atin mula sa different schools all over the region na siyang magagamit nyo rin at siguradong epektibo din sa inyong mga pagtuturo kung ito ay aplikado naman po. Okay? At with that, sana'y nasa maayos kayong kalagayan at mamaya ay magsama-sama tayo muli. Happy lunch po sa inyong lahat at mag-ingat po kayo kung saan man po kayo naroroon ngayon. At mamaya po, bago magsimula ang ating panibagong sesyon, ay ilalabas po namin ang aming sorpresa sa ating mga watch implementers for Day 3. Ayan, sa Day 3 po na mga watch advocates
Kung mapipili po yung pangalan, of course, makakatanggap kayo po ng special certificate na mismong pirmado ng ating Regional Director, Dr. Evelyn R. Fitalveros, CESO 4. Okay, with that, maraming salamat po sa inyong pagsama sa amin sa umagang sesyon ng ating pagsasanay o panrehiyong pagsasanay sa pagtuturo ng literacy. Once again, this is Mr. June Aguilon of Panabo City Senior High School. Bumabati po sa inyo ng magandang umaga at maraming salamat po sa ating lahat. Welcome to CLMD Connect, in support to the Comprehensive Region-Led Learning Continuity Plan (LCP). I teach, integrating technology academic community, the household, ensuring every learner is safe and protected anytime, anywhere. Anchored on Sulang Idokalidad. This is DepEd Regional Office 11, delivering quality education